Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ika nga ay walang permanente sa mundo, kundi ang pagbabago. Sa buhay na ito ay marami tayong makikilala at minsan ay kailangan nating magpaalam sa kanila. Ikaw, kapuso, naranasan mo na bang umasa para lang paulit-ulit na mabigo? Lahat tayo ay dumaraan sa mga pagsubok sa buhay. Pero minsan ay sasagi sa isip natin kung ang mga pagsubok na yon ay deserve ba natin? Mapapatanong tayo, kaya ba natin itong lagpasan? Mga kabarangay, etong eksaktong karanasan na nais ibahagi sa atin ni Hana. Na simula kabataan hanggang sa nagkaanak ay paulit-ulit nang pinadadapa ng pagsubok sa buhay. Pero ang punto ng storya niya ay hindi para bigyan tayo ng kalungkutan. Sa halip ay nais niyang maging instrumento upang pag-alabi ng pag-asa sa ating puso sa kabila ng mga pagdurusa. Handa ka na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa inyong mga kabarangay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Hana. 32 years old at sa kasalukuyan ay nagtatrabaho bilang store assistant sa isang tindahan ng mga damit dito sa Malabon. Una ko pong napakinggan ang inyong programa noong irekomenda ito ng mga katrabaho ko rito at simula noon ay naging libangan ko na nga po ang pakikinig sa inyo. Kaya naman na-inspired din po akong sumulat para ibahagi ang aking kwento na siguradong kapupulutan ng aral, inspirasyon at pag-asa ng ating mga kabarangay. Tubong Bulacan po ako at ang aking pamilya, Papa Dudut. Bunso ako sa 3 magkakapatid at nag-iisang babae. Ang aking tatay at nanay ay mayroong pinapatakbong maliit na tindahan ng mga kakanin sa palengke ng Bulacan na masasabi kong kumikita ng sapat para matustusan ang pangangailangan namin. Pareho pong masipag ang mga magulang ko, Papa Dudut. Naalala ko pa noong maliit pa lamang ako ay palagi nila kaming sinasamang magkakapatid sa aming tindahan tuwing Sabado. Tapos ay lumalabas naman kaming mag-anak para magsimba at mamasyal tuwing Linggo. At bilang bata, isa po yon sa pinakamasayang sandali ng buhay ko. Napakaswerte dahil meron akong perpektong pamilya, ngunit nagkamali po pala ako. Teenager pa lamang po ako nang mamatay ang nanay ko dahil sa sakit. Ilang araw bago ang graduation ko sa high school, dahil sa pagkawala ni nanay, ang perpektong pamilyang meron ako ay unti-unti nang nasira. Nagsimula po yon nang dumalas ang paglalasing ni tatay dahil sa sobra po niyang dinamdam ang pagkamatay ni nanay. Matapos ang libing ni nanay ay nagsimula na rin pong magbago si tatay. Hindi na siya tulad ng dati na mapagmahal at malambing sa amin. Lalo na sa akin. Si tatay po ay mas naging magagalitin at malamig ang pakikitungo sa amin. Akala ko ay lilipas din yon at babalik si tatay sa dati. Pero tumagal ng halos 1 taon ay lalo lamang lumala ang bisyo niya sa pag-inom ng alak.
kayo? Akin na nga po yung bote at itatabi ko na. Ano ko ba? Akin na yan! Tay, tigilan niyo na ang pag-inom. Nakakarami na kayo. Tingnan niyo nga, lasing na kayo. Wala kang pakialam kung magpakalasing ako, Hana. Kaya akin na yung bote ng alak dahil ubusin ko pa yan. Hindi ko po ito ibibigay dahil marami na kayong nainom. Lintik kang bata ka. Sino ka para punayin ako? Hana, binabalaan kita. Kung ayaw mong masaktan, bigay mo na sa akin ang boteng yan. Tay naman bakit po ba kayo nagkakaganyan? Hindi naman po kayo ganyan dati Mabait po kayo, hindi po kayo pala inom ng alak. Manahimik ka! Kung ano-anong pinagsasabi mo. Sabi niyo sa amin dati masama ang uminom ng alak pero bakit ngayon puro na lang yan ang ginagawa ninyo? Puro kayo inom, hindi na nga rin po kayo kumakain, tay. Ano bang pinagsasabi mo? Ginagalit mo talaga ako? Kailan ka pa natutong sumagot sa magulang mo, ha? Ha? Oh! Tingnan mo ginawa mo! Aray ko, tay! Tay, nasasaktan po ako! Napakatanga mo talaga! Ano ngayon kung nasaktan ka? Sana, naisip mo yan bago mo pinakailaman ang pag-inom ko! Tingnan mo! Tingnan mo ang ginawa mo! Sinayang mo pa ang alak ko! Napaka-intrimitida mo kasi! Tay, kung nandito lang po si nanay, sigurado magagalit siya sa inyo. Wala na ang nanay mo! Iniwan na niya tayong lahat! At hindi na siya babalik pa! Kaya wala na ding saysay na paulit-ulit mo pang banggitin sa pamamahay na to ang tungkol sa kanya dahil patay na siya! Patay na siya! Yan ang isaksak mo sa kokote mo! Tay, hindi ko po magagawa yan! Hindi ko kayang kalimutan si nanay! Hindi ako katulad ninyo! Bakit? Ano bang hinihintay mo? Bumangon sa hukay ang nanay mo at sasaluhan tayo sa almusal bukas? Mamamatay kang tanga! Patay na ang nanay mo at hindi na siya babalik! Yan ang isaksak mo sa utak mo, bobo! Hindi na natin makikita ang nanay mo kahit kailan. Hoy, tanga! Makinig kang maigi sa sasabihin ko. Walang sino man ang makakapagbawal sa akin na gawin ang mga bagay na gusto kong gawin. Hindi ang patay mong nanay at mas lalong hindi ikaw. Naiintindihan mo? O kailangan ko bang ulit-ulitin para matandaan ng mahina at kakarampot mong utak? Na wala kang pakialam kung uminom man ako maghapon at magpakalunod sa alak. Wala kang pakialam dahil anak lang kita. Naiintindihan mo ba? Sumagot ka! Sagot kundi tatadyakan ko yung mukha mo! Opo, tay. Sorry po. Tigilan mo nga yung pag-iyak mo. Kasalanan mo naman kung bakit ka nasaktan Masyado ka kasing pakialamera. Tumaan ka na, pinapainit mo talaga ang ulo kong lintik ka Mabuti pa ikuha mo na lang ako ng alak dahil sinayang mo yung iniinom ko. At huwag ka na ulit makakabasag ng bote. Dahil malilintik ka na talaga sa akin. Dalihan mo na! Bago ko pa ipakain sa iyo mga bubog dyan sa sahig, buwisit ka! Kumilos ka na! Papadudot, yun po ang unang beses na nasaktan ako ni tatay. Sobrang sama ng loob ko sa kanya ng mga panahong yon dahil hindi ko akalain na magagawa niya sa akin ang bagay na yon. Bukod doon ay lalong naging mainitin ang ulo niya. Hindi lang sa akin kundi maging sa dalawa kong kuya. May mga pagkakataon pong ayoko nang umuwi sa bahay pagkagaling sa eskwela dahil pakiramdam ko hindi naman ako umuuwi sa bahay namin kundi sa impyerno. Akala ko, papadudot, wala nang ilalala ang bisyo ni tatay sa pag-inom ng alak. Pero mali pala ako. Naging babaero po si tatay. Isang gabi kinagulat na lamang namin na nag-uwi siya ng babae sa bahay. Simula noon ay sunod-sunod na.
Sa loob ng 2 buwan, iba't ibang babae ang dinadala niya sa bahay namin. May punto na akala namin ay titigil na si tatay sa pag-uuwi ng babae sa bahay pero hindi pala. Mukhang mas naging malala pa dahil isang araw ay pinakilala niya sa amin si Dina. Nobya niya at sa bahay na raw ito titira kasama namin. Nang marinig ko po yun ay sobra akong nagalit at nagtampo. Hindi ko po matanggap na ganun lang niya kadaling palitan at kalimutan si nanay. Tay, ano pong sinabi nyo? Girlfriend? Girlfriend nyo ang babaeng yon? Tay, paano na po si nanay? Anong paano na ang nanay mo? Hana, nakalimutan mo na ba? Patay na ang nanay mo. Hindi ko po nakakalimutang patay na si nanay. Pero kayo, parang kinalimutan nyo na po siya. At talagang gusto nyo pang patirahin dito sa bahay natin ang babae nyo? Hoy! Hindi ko hinihingi ang permiso mo. Patitirahin ko rito kahit sinong gusto ko. At wala kayong magagawa ron. Dito natitira si Dina. Tapos ang usapan. Kaya pwede ba? Huwag mo akong pagsalitaan na parang may malaki akong utang na loob sa'yo. Saka nakalimutan mo na yatang pamamahay ko to. Akin ang bahay na to. Pero kung titira siya dito, ibig sabihin papalitan na niya si nanay sa buhay namin. Tay, ayoko po mangyari yun. Please lang, huwag niyo naman sana siyang patirahin dito sa bahay natin. Pwede ba, Hana? Di kita maintindihan. Akala ko ba namimiss mo ang nanay mo? Eto, nag-uwi ako ng bago niyong magiging nanay. Pero bakit imbis na magpasalamat ka sa akin, nagagalit ka pa? Sira na ata ang ulo mong bata ka eh. Ano ba talagang gusto mong mangyari? Ayoko lang po nakalimutan niyo si nanay. Hindi ko nakakalimutan ang nanay mo. Pero patay na siya. Kaya tuloy ang buhay. Anong gusto mong gawin ko? Magluksa ako habang buhay? Itali ko ang sarili ko sa kanya hanggang mamatay ako? Aba, hindi naman yata patas yun. Siyempre, gusto ko rin maging maligaya. At masaya ako dahil nakilala ko si Dina. Di ka ba masaya para sa akin, ha? Di ka ba masaya para sa tatay mo? Kung ayaw mong maging nanay si Dina, wala akong pakialam. Sigurado namang ayaw din niya magkaroon ng isang malditang anak-anakan na gaya mo. Pero hindi mo na mababago ang desisyon ko na patirahin siya sa bahay na to. Dahil ako na ang nagsasabi sa'yo, sa oras na kumontra ka pa, palalayasin talaga kita. Naiintindihan mo ba ako? Oh, bakit ganyan ka makatingin? Baka naman ngayon pa lang gusto mo nang simulang matulog sa labas. Dahil hindi ko nagugustuhan yung titig mo sa akin, lintik ka. Ah, matapang ka ha? Halika rito. Walang hiya ka? Ha? Tay! Ang kapal ng mukha mo. Ginagawa ninyo! Sandali lang, saan niyo po ba ako dadalhin? Aray ko, Tay! Diyan ka! Tay! Bakit niyo po ako tinulak palabas ng bahay? Wala naman po akong ginagawa! Parusa mo yan dahil bastos kang bata ka! Di kita pinag-aral para magmalaki ka sa akin! Tititigan mo pa ako ng masama? Buisit ka? Yan ba ang natutunan mo sa eskwelahan? Ang bastusin ako sa loob pa mismo ng pamamahay ko? Pwes, sa labas ka ngayon matutulog para matutunan mo ang leksyon mo! Tay! Ano ba? Buisit Tay, ka huwag niyo talaga! pong gawin to! Lalo mo lang pinapainit ang ulo ko! Buksan niyo po itong pinto! Huwag niyo pong gawin sa akin to, Tay! Hindi ko naman po kayo tinititigan ng masama eh! Pangako po! Hindi na po ako sasagot sa inyo! Hindi ko na rin po babastusin si Dina! Please po, Tay! Papasok ka lang dito kapag marunong ka ng rumespeto! Ano pa't nag-aaral ka kung pambabastos lang sa magulang mo ang natututunan mo? At nakuha mo pa talagang magmagaling? Bakit? Ano bang pinagmamalaki mo, ha? Wala ka pang maipagmamayabang. Kaya kung ayaw mong sumunod sa patakaran ko, mabuti pang umalis ka na lang sa pamamahay ko. Buwisit ka sa buhay ko. Ikaw ata ang malas sa akin kaya nagkaletse-letse ang buhay ko eh. Nasira na ang buong gabi ko dahil sa'yo. Doon ka, huwag mong pigilan itong pinto. Tay! Buksan niyo po itong pinto! Tay! Tay!
Papadudot halos maubos na ang mga luha ko sa kakaiyak para lang papasukin ako ni tatay sa bahay namin. Pero para po siyang binging walang naririnig. Kesyo bastos daw ako at kailangan kong matuto ng leksyon. Hindi raw po siya makapaniwalang anak niya ang isang tulad kong maldita at swail. At kung ano-ano pang mga masasakit na salita na noon ko lamang narinig mula sa kanya sa tanang buhay ko. Ang sakit-sakit po pala kapag sa mismong magulang mo maririnig na sana ay hindi ka na lamang nila binuhay sa mundong ito. Dahil isa ka lang daw na malaking pagkakamali. Hindi ko po matanggap papadudot dahil malayong malayo na si tatay sa dating mabait at mapagmahal naming ama. At hindi ko din lubos maisip kung paanong sa isang iglap ay masisira ng ganon ang aming masayang pamilya. Nang gabing yon ay nakitulog ako sa bahay ng kaklase ko. Natatandaan ko pa na nakatulugan ko na lamang po ang pag-iyak at ang paulit-ulit na pagtatanong sa Diyos kung bakit niya hinayaang magbago si tatay. At paulit-ulit ko din pong tinatanong sa kanya kung bakit kailangan pang mawala ni nanay. Matapos po akong parusahan ng tatay ko ay napag-isip-isip ko na baka nga kasalanan ko din kaya siya nagalit sa akin. Kaya naman tulad ng pangako ko sa kanya ay sinubukan ko pong pakisamahan si Dina. Kahit na masama ang aking loob dahil pilit niyang pinapalitan si nanay sa buhay namin, ay naging tikom lang ang aking bibig. Noong unang linggo ni Dina sa bahay ay kinakitaan na namin siya ng katamaran. Palagi niya kaming inuutusang gumawa ng mga gawaing bahay tulad ng pagluluto, paglilinis at pati na rin paglalaba ng kanyang damit. May isang beses pa nga pong na-late ako sa klase ko dahil pinilit niyang ipatapos sa akin ang pamamalansya ng mga damit niya. Literal na hindi siya naging mabuting stepmother sa amin dahil wala siyang ginawa kundi ang insultuhin kami, pagalitan at alilain sa sarili naming pamamahay at huthutan ng pera si tatay. Sa loob ng 5 buwan ay pinakisamahan naming magkakapatid ang babae ni tatay. Naging tikom din ang aming mga bibig sa tuwing may hindi siya magandang ginagawa sa amin tulad ng pangiinsulto o pagsusungit dahil magiging walang saysay din kung magsusumbong kami kay tatay. Palibhasa maraming beses na rin po kaming hindi kinampihan ng aming sariling ama at sa halip ay mas pinaboran niya pa si Dina. Akala ko kaya ko nang maging matiisin. Akala ko ay kaya ko nang magbingi-bingihan sa lahat ng hindi magandang bagay na ginawa at sinasabi sa amin ni Dina. Pero isang gabi ay hindi ko napigilan ang sarili na sabihin ang nararamdaman ko matapos kong subukang humingi ng pera kay tatay para sa akin enrollment sa susunod na semester. Ano na naman ba yun, Hana? Hindi mo ba nakitang umiinom ako rito? Napaka-istorbo mo eh. Naiinis ako sa pagmumukha mo ha. Umayos ka. Tay, pasensya na po kayo pero gusto ko lang naman po sanang sabihin na malapit na po ang deadline ng tuition fee namin for the next semester. Kailangan ko na po makapagbayad para po ako makapag-enroll sa… Anak naman ng teteng oh. Inistorbo mo ang pag-inom ko para sabihin kailangan mo ng pambayad? Opo, Tay. Para po makapasok ako sa susunod na semester. Hindi! Hindi ako naniniwala sa'yo. Para makapasok. Sinong niloloko mo? Ako? Tingin mo bobo rin ako katulad mo? Nagsasabi po ako ng totoo. At saka, saan ko naman po gagastusin yung perang pang tuition fee ko kung sakali? Anong malay ko? Mami, panglakwatsa mo lang yun eh. Ipang-gimmick nyo lang ng mga barkada mong polpol. Hindi po, Tay. Hindi ko po magagawa yun. Bakit ba kasi gusto mo pang magtapos sa pag-aaral ha? Ang baba naman ng mga grado mo. Wala rin kwenta ang diploma mo kung puro naman 5 ang grado mo.
Akala mo ba di ko alam? Hana, tigilan mo na ang ilusyon mo na makatapos ng pag-aaral. Dahil mahihirapan ka lang din to pa rin yun. Huwag ka na mag-aral. Magtrabaho ka na. Pero Tay, hindi ba dapat sinusuportahan po ninyo ang pag-aaral ko dahil anak ninyo ako? Anak nga kita. Kaya nga ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo ang kahihinatnan mo sa hinaharap. Sige ka, ikaw din. Baka sisihin mo pa ako at sabihin mong di kita binalaan. Bakit di mo nalang gayahin ang mga kuya mo? Di na sila pabigat sa akin. Dahil mas pinili na lang nila magtrabaho kesa ipagpatuloy pa ang pagtatapos sa kolehiyo. Kasi para saan din naman, di ba? Wala rin namang matinong kumpanya ang tatanggap sa inyo. Kaya bakit nyo papipiliting makagraduate? Kaya ikaw, Hana, tigilan mo na ang pangarap mong yan at matuto ka na magbanat ng buto. Aba, lumalaki ang mga gastusin natin dito sa bahay. Matuto ka namang makiramdam at magkusa kang tumulong. Eh bakit kayo? Ano po bang ginagawa niyo sa pera ninyo? Di ba, inuubos niyo lang po sa bisyo ninyo? Puro na lang kayo pag-inom ng alak, sugal, sigarilyo. Tapos sa amin niyo ipapasa ang responsibilidad para buhayin ang pamilya natin? Tay, para naman pong hindi yata patas yun. At anong patas para sa'yo, ha? Pera ko naman ang pinambibili ko ng alak. Pera ko naman ang pinangsusugal ko. Pera ko yun. Hindi sa'yo. Sa akin yun. Kaya ano bang inaangal mo dyan? Saka sinasabi ko lang naman ang totoo ah. Malaki ka na, Hana. Imbis na mag-aral, dapat nagtatrabaho ka na. Subukan mo na kaya magbanat ng buto para naman magkaroon ka ng silbi. Para kang nanay mo nung nabubuhay. Sa tuwing nag-aaway kami, puro satsat, puro reklamo. Huwag na huwag niyo pong idadamay si nanay dito. Dahil kung buhay siya, siguradong hindi po ito mangyayari sa amin. Sa atin! Kung buhay siya, oo. Pero ilang beses ko bang dapat isaksak dyan sa makitid mong utak? Napatay na ang nanay mo. Si Dina na ngayon ang kasama ko. Siya na ang nanay mo ngayon. Dina! Puro na lang po kayo, Dina! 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 Tay, bakit mo para mas mahal niyo pa ang Dina na yan kaysa sa aming mga anak ninyo? Bakit kung manghingi siya ng pera sa inyo kahit sa walang kakwenta-kwenta niya ginagastos, binibigay niyo kaagad? Pero bakit kapag kaming mga anak ninyo, grabe kayo kung magdamot? Aba, syempre. Girlfriend ko si Dina. May karapatan siya sa kung ano ang sakin. At gaya ng sinabi ko, pera ko naman ang ginagastos niya. Hindi sa inyo. Hindi sa'yo. Kaya pwede ba, bago pa uminit ng gusto ang ulo ko sa mga walang kabuluhan na pinagsasasabi mo dyan, lumayas ka na sa harapan ko. Alam mo, istorbo ka kasi sa pag-inom ko eh. Ano? Di ka ba talaga alis? Tay, gusto ko po makapagtapos ng pag-aaral. Kailangan ko pang magbayad ng tuition para sa darating na semester para po makapasok ako. Kung humingi ka sa akin, akala mo may patago kang pera. Kahit umiyak ka pa ng dugo dyan, wala nga akong maibibigay sa'yo. Sundin mo na lang kasi ang payo ko. Huwag ka na mag-aral at maghanap ka na lang ng trabaho para naman hindi ka na maging pabigat. Ibang-iba na talaga si Tatay Papadudut. Hindi na siya ang dati naming malambing at mapagmahal na tatay. Nagbago na siya at habang tumatagal ay hindi ko na siya nakikilala. Netong tumanda na lang ako ay naisip ko na malaking factor din ang pagbabago niya ang mga taong sinasamahan niya. Sa huli matapos ang pagkatalo namin yon ay hindi pa rin po ako binigyan ni tatay ng pera na pang tuition, Papadudut. Alam ko naman po na hindi ko na siya mapipilit dahil kung ayaw niya ay ayaw talaga niya. Hindi ko lang talaga mapigilang malungkot dahil sino naman po ang anak ang hindi magtatampo sa kanilang mga magulang kung ganon kanila tratuhin at pagsalitaan. Sa kabilang banda, para maipagpatuloy ko pa rin ang pag-enroll sa kolehiyo, ay naghanap po ako ng part-time job, Papadudut.
Swerte naman dahil nakapasok ako bilang tendera sa isang bakery na malapit sa amin. Hindi kalakihan ang sahod pero matipid naman po ako kaya nakaipon ako ng sapat para maipang down payment. Kaya lang nang malaman ni tatay na nagtatrabaho ako ay panay naman po ang hingi niya ng pera para sa mga pangangailangan namin sa bahay. May mga pagkakataon na wala akong naiaabot dahilan para magalit siya at pagsalitaan niya ako ng hindi maganda. Pero lahat ng yon ay tiniis ko na lamang, Papa Dudut. Hanggang sa nalaman ko po na binenta na ni tatay ang maliit na bahay namin, kaya doon na po ako sumabog ng husto. Mano po, Tay? Tay, may dala po akong ulam. Aba, mabuti naman naisipan mong bumili. Kanina pa walang ulam dito. Ay. Tay, sino po yung mga lalaking nakasalubong ko kanina galing dito sa bahay? Bakit mo tinatanong? Ilagay mo nga dyan sa mesa tong pinggan at kanina pa ako nagugutom. Ngayon ko lang po kasi sila nakita eh. Ano pong ginagawa nila dito, Tay? Bakit ba ang dami mong tanong? Buisit. Gusto mo talagang malaman? Opo, sana. Sila na ang bagong may-ari ng bahay na to. Ano? Binenta niyo po ang bahay natin, Tay? Oo. Bakit? May problema ka ba ron? Tay, ako walang problema. Kayo yata ang may problema eh. Sira ulo kang bata ka. Ano namang problema mo kung gusto kong ibenta ang bahay na to? Baka nakakalimutan mo. Akin ang bahay na to, Hana. Pero hindi niyo naiintindihan. Ang bahay na to na lang ang meron tayo tapos mawawala pa? Tsaka, hindi niyo ba naisip na nasa bahay na to ang lahat ng alaala ni nanay? Kapag nawala ang bahay na to, parang nawala na din ang tuluyan si nanay, Tay. Di pa rin ba tayo tapos sa usapang yan tungkol sa nanay mo? Alam mo, kaya hindi mo matanggap na wala na siya kasi palagi mo pa rin siyang iniisip. Kung paulit-ulit mong babalikan ang nakaraan, paano naman ang kasalukuyan? Hana, patay na ang nanay mo. At kung palagi mo nalang itatali ang sarili mo sa mga alaala niya, sigurado talagang di ka uusad sa buhay. Kaya naisip niyo ipagbili ang kais sa isang lugar kung nasaan ang lahat ng mga alaala ni nanay? Kaya naisip niyong ibenta ang bahay natin? Tay naman, ang sama-sama niyo! Hoy! Huwag mo akong pagsasalita ng ganyan, ha? Gagawin ko lahat ng gusto kong gawin dito. Kung ibenta ko man, wala ka ng pakialam doon. Sigurado naman ako na gagamitin niyo lang sa bisyo ninyo ang pera makukuha niyo eh. Sobra na po kayo, Tay! At saka, saan niyo kami planong patirahin kapag nawala na ang bahay na to? Saan kami pupulutin ngayon, Tay? Aba, anong pakialam ko kung saan nyo gustong tumira? Malalaki na kayo. Ikaw, marunong ka ng kumita ng pera kaya pwedeng-pwede ka nang bumukod. Basta. Bahala ka kung saan mo gustong pumunta. Wala akong pakialam. Matanda ka na. Tay! Hoy, Hana! Sumusobra ka na talaga sa kabastusan mo, ha? Hindi mo na iginalang tong pagkain. Buwisit ka talaga kahit kailan. Ayoko nang makarinig ng reklamo mo tungkol sa desisyon ko. Ibebenta ko ang bahay na to. Mabuti pa ang gawin mo, simulan mo na ang pag-iimpake ng mga gamit mo. Dahil meron na lang tayong 2 linggo sa bahay na to. Magkanya-kanya na tayo. Maghiwa-hiwalay na tayo ng landas. Magdamag ko pong iniyak ang desisyon ni tatay na ibenta ang bahay namin, Papa Dudut. Ang bahay na lang kasi namin ang ari-ariang meron kami. Tapos ay nagawa pa niyang ipagbili. Kung talagang hindi niya naisip na sa bahay namin ang mga ala-ala ni nanay, sana'y naisip man lang niya kung saan kami titira. Kaso tulad nga po ng paulit-ulit na sinasabi ni tatay, wala na siyang pakialam sa amin. Matapos po ng gabing yun ay nagsimula na akong maghanap ng lugar na pwedeng tuluyan. Nakonta ko po ang pinsan ko sa Malabon at pumayag siya na doon ako tumira.
tumigil na rin po ako sa pag-aaral para maghanap ng mas magandang trabaho. Maswerte po ako dahil nakapasok naman ako bilang assistant sa isang butik. Pagod na po akong intindihin si Tatay Papadudut. Simula nang namatay si nanay ay pinilit ko siyang inunawa sa pag-asang isang araw ay magbabago pa siya. Pero sadyang walang ganon sa tunay na buhay. Permanente ang pagbabago, ika nga. At hindi dumarating ang isang araw na magigising ka na lamang tapos bumalik na ang lahat sa dati. Dahil napaka-imposible po na mangyari yon. Tuluyan na nga pong binenta ni Tatay ang bahay namin at nagkanya-kanya na kami. Ang dalawa kong kuya ay nakitira kasama ang kanilang mga asawa. Samantalang sina Tatay at Dina ay umupa ng maliit na kwarto malapit sa tindahan namin sa palengke. Hindi ko na rin po kinausap pa si Tatay Papadudut dahil galit ako sa kanya. Pakiramdam ko po ay hindi ko po siya kayang patawarin dahil sa ginawa niya sa mga ala-ala ni nanay nang ipinagbili niya ang aming bahay. Sa pagtulog ko ay palagi akong umiiyak at parang batang nagsusumbong sa aking ina. Akala ko ay palagi na lang ako magiging malungkot, Papadudut, pero dumating din pala ang sandaling mapapago din ako at mas pinili ko na lamang na tumahan at magpatuloy. Nang hindi na kami magkasama ni Tatay sa iisang bubong, pakiramdam ko ay naging malaya na ako. Na nahugot ang malaking tinik sa aking lalamunan. Minsan naisip ko na siguro ay matagal na ring hinihintay ni Tatay ang paghihiwalay namin ng landas para magawa na niya ang gusto niya. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala na may ganun palang uri ng magulang. Kaya naman naisip ko na hindi ko tutularan si Tatay sakaling magkaroon ako ng anak. Nagpakabisi na lamang po ako sa trabaho, Papadudut, at masasabi ko na kahit papaano ay nalilibang naman ako. Sa totoo lang ay hindi ko na nga namalayan na 3 buwan na ang lumipas. Simula nang huli kaming magkausap ni Tatay, lalo na't hindi ako umuuwi sa amin sa Bulacan. At kahit papaano, masasabi ko naman na masaya ako. Akala ko nga ay puro na lang pangit ang pwedeng mangyari sa akin, pero minsan ay sinosurpresa tayo ng buhay. Nagsimula yon nang makilala ko si Joel, nang minsan niya akong iligtas laban sa nambastos sa akin na lasing na mga lalaki. Grabe, Papadudut, para siyang real life na superhero. Naku Joel, huwag kang mahihiya ah. Kumain ka lang hanggang gusto mo, libre ko. Kuya, padagdag pa ho ng tokwa ha. Salamat po. Salamat ho. O ito oh, tokwa, kumain ka. Grabe, ang dami naman ng in-order mo, Hana. Baka hindi ko na maubos lahat to. Ano ka ba? Maliit na bagay lang naman yan kumpara sa ginawa mong pagtulong sa akin laban dun sa mga lasinggerong yon. Ay, iniisip ko pa lang na kung hindi ka dumating, siguradong may nangyari ng hindi maganda sa akin. Oo nga. Mabuti na lang hindi ako nahuli ng dating. Sa susunod kasi huwag ka nang dumaan dun sa kantong yun. Alam ko madalas natambayan ng mga lasing yun eh. Hindi ko naman kasi alam eh. Sa susunod talaga hindi na ako dadaan doon, promise. Pero teka lang, taga rito ka ba? Kasi parang ngayon lang kita nakita eh. Dito lang ako nagtatrabaho pero taga Cebu talaga ako. Cebu? Tapos Malabon? Ang layo mo naman? Oo, medyo malayo nga kaya minsan lang ako umuwi sa amin. Nakikituloy ako sa bahay ng kaibigan ko. Sa totoo lang, palagi kitang nakikitang dumadaan sa tapat ng bike shop na pinapasukan ko. Taga rito ka lang ba? Taga Bulacan talaga ako pero dito na ako nakapagtrabaho sa Malabon. At saka tulad mo, nakikitira lang din ako. Sa bahay naman ng pinsan ko ako tumutuloy. Sa totoo lang, Hana, simula nung unang beses na makita kitang dumaan sa tapat ng bike shop namin, palagi na talaga kitang inaabangan eh. Inaabangan? Gusto kasi kitang makilala para sana maging magkaibigan tayo. Kaso, medyo hindi ako makada-moves dahil
Natotorpe ko pag palapit ka na. Pero ang tapang-tapang mo nung iniligtas mo ako sa mga lasenggo. Kaya pasensya ka na kung medyo nahihirapan akong paniwalaan na natutorpe kang makipagkilala sa akin. Iba naman kasi yung sitwasyon kanina tsaka yung pagpapakilala ko sa'yo. Magkaiba yung dalawang yun. Kahit naman siguro sinong lalaki maduduwag. Bakit? Mukha ba akong nangangagat kaya natatakot ka sa akin? Grabe! Ang sakit naman nun, tol! Ikaw talaga. Natawa ako dun sa tol ha. Di ka lang maganda, medyo may pagkakwela ka rin pala. Uy, medyo lumakas ng konti ang loob natin ah. Siyempre, di ko na palalagpasin ang pagkakataon na to para makilala ka pa ng gusto. Nagpapasalamat ako kasi ako yung dumaan ng oras na kailangan mo ng tulong. At nagpapasalamat din ako na ikaw yung dumating. Uy, kinilig siya ron. Iba ka talaga bumanat ha. Bago kami maghiwalay ng gabing yon ay tinanong ako ni Joel kung pwede raw ba kaming lumabas sa darating na linggo para mas magkakilala, bagay na hindi ko naman pinagdamot sa kanya. At masasabi ko na naging maayos ang unang date namin. Mabait at kuwela si Joel, Papa Dudut. Kaya naman naging madali kaming nagkapalagayan ng loob. At habang nagdadaan ang mga araw ay mas nagiging malapit kami sa isa't isa. Hindi nga nagtagal ay niligawan ako ni Joel at pagkalipas ng 2 buwan ay sinagot ko siya. Palibhasa ramdam ko na sincero siya sa mga salita niya at magiging ligtas akong kasama siya. Sobrang saya ko nang maging kasintahan ko si Joel, Papa Dudut. Pakiramdam ko ay siya na talaga ang lalaking itinadhana para sa akin. Na siya na ang lalaking tinakda ng langit para makasama ko sa panghabang buhay. At lalo pa nga pong nag-umapaw ang saya na nararamdaman ko sa aking puso nang malaman kong ipinagbubuntis ko ang anak namin. Excited po akong ibalita kay Joel ang pagbubuntis ko, Papa Dudut. Kaya naman ang araw na malaman kong positive ang resulta ng pregnancy test ko ay pinapunta ko kaagad siya sa tinutuluyan namin ng pinsan ko. Saktong nasa trabaho ang pinsan ko noon at ako lang mag-isa sa bahay kaya naisip kong magandang pagkakataon yon para sabihin na kay Joel ang magandang balita. Habang naghihintay, may mga senaryong nabubuo sa isipan ko kung ano ang magiging reaksyon niya kapag nalaman niyang magiging tatay na siya. Grabe, Papa Dudut. Naisip ko pa ngang baka maiyak siya sa tuwa dahil sobrang hilig niya sa mga bata. Naikwento kasi niya noon na siya daw ang nag-aalaga sa mga pamangkin niya. Kaya siguro ako na magugustuhan niya ang magandang balita tungkol sa pagbubuntis ko. Pero maling akala lang pala ang katuparan ng isang masayang pamilya na bubuoy naming magkasama ni Joel. Dahil nang sinabi ko sa kanya na buntis ako ay kabaliktaran ng lahat ng magandang senaryong naisip ko ang naging reaksyon niya. Pakis nga ako sa'yo, babe. Ano ba yung sinasabi mong magandang balita? At talagang excited ka pa na makita ako? Babe, ano kasi? Ano ba yun? Medyo kinakabahan ako ha. Lika, mapo muna tayo. Akin ang kamay mo. Oh, bakit pinapahawak mo yung tiyan mo sa akin? May masakit ba sa tiyan mo? Gusto mo ba dalhin kita sa ospital? Ano ka ba naman? Walang masakit sa tiyan ko. Ang gusto ko lang talagang sabihin, may baby sa loob. Baby? Oo, may baby na sa sinapupunan ko, babe. Buntis ako sa magiging baby natin. Teka, sandali. Oh, babe, bakit tinanggal mo ang kamay mo? Anong ibig mong sabihin? Buntis ka? Oo, babe, buntis ako.
kanina ko lang nalaman nung nag-positive ulit ang PT ko. Gusto mo bang makita para maniwala ka? Sandali lang ha, nandito lang yan sa drawer eh. Ito, tingnan mo babe. Positive. Teka, bakit ang tahimik mo naman yata? Medyo pinapakaba mo naman ako, babe. Bakit ba kasi nakasimangot ka dyan? Hindi mo ba nagustuhan ang balita ko na buntis ako? Babe, ano kasi? Di lang ako makapaniwala. Ay, akala ko naman kung ano na. Actually, ako din nga na-shock ako nung nalaman kong positive eh. Pero at the same time, na-excite talaga ako, babe. Magkaka-baby na tayo. Magiging tatay ka na. Sandali lang ha. Bakit, babe? Hindi ka ba masaya? Kala ko ba gusto mo na maging tatay? Ito, magkaka-baby na tayo. Magiging tatay ka na. Pwede ba tumahimik ka muna? Oh, teka, bakit ka sumisigaw? Ang ingay mo kasi. Hindi ako makapag-isip ng matino. Bakit ka ba nagagalit? Sandali, ano bang kinakagalit mo? Gusto mo talagang malaman kung ano? Oo! Yan! O bakit mo tinuturo ang tiyan ko? Nandyan ang kinakagalit ko. Nandyan sa tiyan mo. Ano bang pinagsasasabi mo? Hindi ka ba masaya na magkakaanak na tayo? Mukha ba akong masaya? Ha? Nakita mo ba ako nagtatatalon sa tuwa dahil sa sinabi mo? Tarantado ka pala eh! Tarantado na kung tarantado pero hindi pa ako handang maging ama. Ayoko sa baby na yan. Hindi ko matatanggap yan. Paano mo nasasabi yan, ha? Anak natin ang baby na nasa tiyan ko! Sorry pero kailangan ko nang umalis. Teka, sandali lang! Ano ba? Bitawan mo ako! Saan ka pupunta? Bitawan Sandali mo lang, ako, sabi! Babe! Kailangan ko muna mapag-isa, okay? Kailangan ko mag-isip dahil masyadong biglaan ang lahat. Masyadong biglaan yung pagbubuntis mo. Gago ka ba? Ano masyadong biglaan ang pinagsasasabi mo? Masyadong biglaan na nabuntis mo ko? Ganun ba yon? Sabihin mo, ganun ba yon? Oo! Kaya pabayaan mo na lang muna akong umalis. Sandali lang! Ano ba? Sabing bitawan mo ako eh. Kailangan ko makapag-isip kaya kailangan ko nang umalis. Babe! Babe, sandali lang. Huwag ka munang umalis. Mag-usap tayo. Sige na. Babe! Babe, bumalik ka dito! Huwag kang umalis, Joel! Joel! Hindi ko na po napigilan ang pag-alis ni Joel ng sandaling yon, Papa Dudut. At wala na rin po akong nagawa kundi ang humagulhol ng iyak. Ang sakit-sakit po sa kalooban habang paulit-ulit na bumabalik sa aking alaala ang naging reaksyon at asal ni Joel nang malaman niyang buntis ako sa anak namin. Pakiramdam ko, Papa Dudut, ay trinaydor ako ni Joel. Bakit kailangan niyang sabihin na hindi pa siya handang maging tatay samantalang hindi yon ang inaasahan kong isasagot niya? Naisip kong baka nga nagkamali lamang ako ng akala. Lumipas ang 2 araw bago ako nakatanggap ng text mula kay Joel, Papa Dudut. Pero ibang-iba na siya sa dating Joel na malambing at mapagmahal na una kong nakilala. At kahit na tinanggap niya ang pagbubuntis ko, pakiramdam ko ay hindi siya sensero at napipilitan lamang siya. Bukod doon ay naging malamig din ang pakikitungo niya sa akin. Pero sa kabila ng lahat ay inintindi ko pa rin si Joel dahil mahal ko siya. Naisip ko din na baka nalilito lamang siya o nabibigla dahil sa mga pagbabago, lalo dahil malapit na kaming maging magulang. Umaasa naman ako, Papa Dudut, na baka isang araw ay magbago rin siya para sa ikabubuti ng aming bubuing pamilya. Pero mas naging dahilan lamang yon para dumalas ang aming pag-aaway. Mabilis na lumipas ang 3 buwan ng aking pagbubuntis. Pero hindi pa rin nagbago si Joel, Papa Dudut.
Dumalang na rin ang aming pag-uusap ng matino sa halip ay dumadalas naman ang aming pag-aaway. Personal man o sa telepono. Ultimo maliliit na bagay ay aming pinagtatalunan, Papa Dudut. At walang pinipiling sitwasyon o pagkakataon si Joel para maggalit sa akin. Ngunit lahat ng yon ay pinili kong tiisin dahil ayoko maapektuhan ang batang nasa aking sinapupunan. Kaya kung kaya kong habaan ang aking pasensya at pangunawa kay Joel ay ginagawa ko. Hanggang sa dumating na ang pinakahihintay kong araw, Papa Dudut. Ang araw kung kailan isinilang ko na ang anak namin. Iba pala sa pakiramdam kapag nakita at nahawakan mo na ang baby mo. Nakakapanandig balahibo. Kumbaga sa kwento ay nasa pinakamagandang bahagi na ako. Ang saya-saya sa pakiramdam na marinig ang unang iyak ng aming anak, Papa Dudut. Pero kabaligtaran naman ang nararamdaman ko kay Joel. Sa hindi ko mabilang na pagkakataon ay umasa na naman kasi akong matapos kong may panganak ang aming baby ay matatauhan na siya, subalit pagka-uwi pa lamang namin galing ospital matapos kong 3 araw na manatili doon ay kinausap ako ni Joel para sabihin gusto na niyang makipaghiwalay sa akin. Nang sandaling marinig ko ang masakit na salitang yon ay para akong pinagsakluban ng langit at lupa. At para akong binuhusan ng malamig na tubig, dahilan para akong magising mula sa aking masayang panaginip. Babe, tingnan mong baby natin, oh. Ang ganda-ganda niya, di ba? Parehong-pareho kayo ng ilong at labi. Nakakatuwa. Excited na akong alagaan siya. I'm sure challenging man ang bawat araw pero rewarding pa rin. Ikaw ba? Anong naramdaman mo nung unang beses mo siyang makita? Ako kasi, hindi ko maipaliwanag yung feeling eh. Para akong lumulutang sa ulap. Ang saya-saya. Hana, pwede ba tayo mag-usap? Tungkol saan? Tungkol sa ating dalawa. Ano ba kasi yun? Medyo pagod kasi ako ngayon eh. Tsaka gusto ko sana magpahinga muna. Importante lang. Babe, tungkol ba saan ang pag-uusapan natin? Tungkol ba kay baby? O anong tungkol sa kanya? Hana, hindi na ako magpapaligoy-ligoy. I'm sorry pero… Babe, kung ano man yung sasabihin mo, pwede bang wag mo na lang ituloy? Kasi parang hindi ko alam kung kakayanin ko yung maririnig ko eh. Hana, I'm sorry. Bakit ka ba nagsusorry? Wala ka namang ginawang kasalanan para mag-sorry ka dyan ah. Pwede bang makinig ka muna sa akin kasi? Patapusin mo muna ako magsalita. Oo, wag ka sumigaw. Natutulog ang anak mo. Di ko na kayang makisama sa iyo, Hana. Sa inyo ng anak natin. Maniwala ka. Sinubukan ko pero na-realize ko na hindi pala ikaw ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Na hindi ko pala gustong bumuo ng pamilya kasama ka. Ano bang sinasabi mo dyan ha? Bakit parang biglaan mo namang naisip ang mga bagay na yan? Alam mong hindi to nagkataon lang, Hana. Alam kong alam mong hahantong tayo sa sitwasyong to. Pero hindi ganitong klase ng eksena ang iniisip ko. Hindi ganitong sasabihin mo sa pagmumukha ko na hindi mo na kaya makisama sa amin ng anak mo. Babe, hindi ka ba man lang nakakaramdam ng kaligayahan dahil nagbunga ang pagmamahala natin? Hindi ka man lang ba naging masaya nang unang beses mo nakita ang anak mo? Hindi kita maintindihan. Paano hindi mo na pala gustong bumuo ng pamilyang kasama ako? Kami ng anak mo, bakit parang biglaan naman yata? Dahil may iba na akong mahal. At di na ikaw yun. Okay. Sa katunayan, magkakaanak na rin kami kaya… Aray! Bakit mo ako sinampal? Ano bakit kita sinampal? Nakuha mo pa talagang magtanong kung bakit kita sinampal, ha? Tanga ka ba? Napakagago mo! Walang iya ka! Ano ba? Walang iya ka! Hana! Walang iya ka! Itigil mo na nga yung paghampas mo sa akin! Iiwan na kita sa ayaw at sa gusto mo. Dahil hindi ko na matiis sa ugali mong yan.
Tulad ng sabi ko sa'yo, ayaw na kitang makasama. Meron na akong ibang mahal, Hana. Kaya pwede ba? Kung may natitira ka pang bait sa sarili mo, wag mo na akong habulin. Wag mo na akong pabalikin sa'yo dahil hindi na yun mangyayari. Pasensya ka na kung umasa ka na magsasama tayo habang buhay. Ako rin naman eh. Akala ko ikaw na. Pero hindi pala. Kung aalis ka, paano ang baby natin? Gusto mo ba siya mawala ng ama? Wala na akong magagawa tungkol sa bagay na yan. May magiging anak na ako na dapat kong intindihin at sa ngayon siya ang importante para sa akin. Pero huwag kang mag-alala, magsusustento naman ako sa iyo eh. Di ko pababayaan ang anak mo. Aray! Ano ba? Tama na! Walang iya mo! Wala kang puso! Napakasama mong tao! Hana, tanggapin mo na ang katotohanan na may mahal na akong iba. Para matapos na to. Para din naman to sa'yo at sa baby natin eh. Ang kapal na mukha mo! Paano mo nasasabi ang bagay na yan na hindi man lang nakukonsensya? Minahal kita! Nagtiwala ako sa'yo! Ibinigay ko katawan ko, ang puso ko, ng buong buo! Tapos sa huli, iiwan mo lang din pala ako? Hayop ka! Hindi mo na lang sana ako binuo kung dudurugin mo lang din ako! Niloko mo ako! Manlaloko ka! Pinaniwala mo ako sa mga kasinungalingan mong demonyo ka! Napakasama mong tao! Walang iya ka! Daig ko pa ang namatayan nang tuluyan na kaming iniwan ng mag-ina ni Joel. Magkahalong galit at lungkot ang nangibabaw sa akin ng sandaling yon. Galit para sa mga pangako namin ni Joel sa isa't isa na kahit kailan ay hindi na matutupad pa dahil imbes na kami ay sa isang babae niya binalak na tuparin ang mga pangarap na binuo namin. Ang lungkot dahil hindi ako umasa para lang mabigo na magkaroon din ako ng isang masayang pamilya. Bagay na pinagkait sa akin simula nang mamatay si nanay at magbago naman si tatay. Ipinagpatuloy ko pa rin ang buhay kasama ang aking baby sa kabila ng mga masasakit na pangyayaring yon, Papa Dudut. Gustuhin ko mang magalit ng magalit kay Joel ay ayoko namang masayang ang panahon ko dahil meron na akong anak na mas dapat intindihin at pagtuunan ng pansin. Kaya kahit may mga gabi na namimiss ko pa rin si Joel ay isinasantabi ko na lamang kaagad yung pakiramdam. Nang manumbalik na ang aking lakas ay nagbalik trabaho na rin po ako. Samantala ang pinsan ko naman ang tumitingin sa aking baby habang wala ako sa bahay na nagkataon namang nag-resign na sa pinagtatrabahuhan niya. Kahit na mahirap sa aking mapalayo sa anak ko araw-araw, tuwing kinakailangan kong pumasok sa trabaho ay pilit kong tinitiis ang lahat alang-alang sa kanya. Naging masipag ako sa paghahanap buhay, Papa Dudut, dahil meron akong pangarap para sa anak ko. Para sa akin, ang anak ko ang pinakamagandang nangyari sa kabila ng mga pangit kong naranasan. At nangangako akong hindi ko ipaparanas sa kanyang lahat ng sakit at pighati na aking pinagdaanan. Sapat na ako na lang ang iniwanan at pinagdamutan ng pagmamahal. Wag na ang baby ko, Papa Dudut. Ngunit akala ko ay sapat nang maging mabuting ina at ama para sa anak ko. Nang sapat na ang pagmamahal, atensyon at panahon na ibinibigay ko sa kanya, sa kabila ng pagiging abala ko sa trabaho, akala ko ay sapat na ang 3 masasayang taon naming magkasama ng unika iha ko para tumigil na ang kapalaran sa pagbato ng pagsubok sa akin. Subalit nagkamali na naman ako. Dahil isang gabi, pag-uwi ko galing sa trabaho ay nadatnang kong nilalagnat ang anak ko. Inisip kong ordinaryong lagnat lamang yon. Nagagaling din kapag ininuman ng gamot at ipagpahinga. Kaso nagdaan pa ang isang araw pero lumala lang ang kondisyon ng aking anak. Imbis na lagnat ay inubot sinipon na rin siya.
Doon ako nakaramdam ng matinding kaba, Papa Dudut. Lalo pa ng panay iyak at daing ng anak ko dahil sa sakit na nararamdaman niya. Nang mag-ikatlong araw na ay hindi pa bumubuti ang kanyang kalagayan ay nagpasya na akong isugod siya sa ospital. Pagdating namin sa ospital ay mabilis na dinala sa emergency room ang anak ko, Papa Dudut, habang ako naman ay naiwang nakatulala sa labas at iyak ng iyak. Doon ko na naisip na tawagan ang aking tatay. Isasantabi ko na lamang ang tampo na nararamdaman ko sa kanya dahil higit ko siyang kailangan. Kailangan ko ng magulang dahil hindi ko alam kung kakayanin kong marinig ang masamang balita sakaling may mangyaring hindi maganda sa aking anak. Tay, sige na po. Sagutin niyo na ang phone. Hello? Dina? Sino to? Hana? Ikaw ba yan? Oo, ako nga to. Nasaan ang tatay ko? Aba! Anong nakain mo at naisipan mong tawagan ng tatay mo, ha? Wala ka nang pakialam doon. Ang tatay ko ang gusto kong makausap at hindi ikaw. Kaya pwede bang pakibigay mo na sa kanyang cellphone? Ano ako, baliw? Hindi ko ibibigay sa kanya tong phone dahil wala rin namang kwenta kung magkakausap pa kayong mag-ama eh. Ano ba pinagsasabi mo? Kahit mahigit 3 taon na ang lumipas, wala pa rin namang nagbago sa tatay nyo. Wala pa rin naman siyang pakialam sa inyong magkakapatid eh. Kaya nga sinasabi ko na sa'yo na wala ring saysay na kausapin mo pa siya. Walang yaka! Huwag kang sumigaw, kalma ka lang! Huwag mo na ulit susubukang tawagan o kausapin ang tatay mo dahil lalo ka lang masasaktan. Never nga kayong hinanap nung naghiwa-hiwalay kayo ng landas eh. Kaya mas maganda na panatilihin na lang nating malayo tayo sa isa't isa. Gets mo ba? O diba? Tama ako? Bye, Hana. Tandaan mo ang sinabi ko. Huwag na sanang mag-cruise sa mga landas natin, okay? Bye-bye! Teka Dina, kailangan ko makausap ang tatay ko! Hello! Tama, si Joel. Kailangan malaman ni Joel ang nangyayari sa anak niya. Kailangan siya ng anak niya. Hello? Joel? Joel, si Hana to. Hana, bakit ka tumawag? Di ba sabi ko sa'yo wag na wag kang tatawag sa akin? Baka malaman ng misis ko to na nag-uusap tayo. Malalagot ako pag nagkataon. Joel, wala akong pakialam kung malintikan ka sa babae mo. Tumawag ako para sabihin sa'yo na dinala ko sa ospital ang anak mo. Bakit? Ano bang nangyari? 3 araw na siyang nilalagnat at mas lalo lang lumalala ang kondisyon niya ngayon. Nung daling ko siya dito, isinugod siya kagad sa ER. Joel, natatakot ako. Natatakot ako para sa anak natin. Ang arte-arte mo naman eh. Ospital yan, may mga doktor dyan. Di nila pababayaan ang anak mo. Kaya huwag ka na nga umiyak-iyak dyan. Nakakabuisit ka eh. Joel, naririnig mo ba ang sarili mo? Hindi ka man lang ba nag-aalala para sa anak natin? Para sa anak mo? Mas nag-aalala ako kung mauhuli ako ng misis ko na kausap ka. Buisit. Ang dami mong drama eh. Talagang gusto mo pa ako mapahamak eh, no? Bahala ka na sa buhay mo. Kaya mo na yan, malaki ka na. Sige na. Joel! Hello, Joel! Joel! Wala na akong malapitan! Wala na akong malapitan! Paano na ngayon ang anak ko? Namatay ang anak ko sa edad na 3 dahil sa pulmonya at mga komplikasyon nito. Parang humiwalay ang kaluluwa ko sa katawan ko ng oras na yon. Ang sakit na naranasan ko noong iniwan ako ni Joel
ay simple kumpara sa tindi ng sakit na nararamdaman ko matapos kong makita ang maputla at wala ng buhay na katawan ng aking anak. Nang sandaling yon ay hindi ko alam kung paano pa patitigilin ang laksa-laksang luhang nag-uumapaw sa aking mga mata. Hindi ko na rin alam kung saan pa ako at ano na ang patutunguhan ko. Kung paano pa magpapatuloy sa buhay pagkatapos ng masasakit na pangyayari. Litong-lito ako, Papa Dudut. Sobra na ang mga pasakit at kulang na lang ay mawala na ako sa katinuan at tuluyan ng mabaliw. Pagod na ako at gusto ko na lang ding mamatay nang sa ganon ay makasama ko na ang aking anak sa kabilang buhay. Pero sabi nga nila merong dahilan kung bakit tayo pinadadaan ng Diyos sa mga matinding mga pagsubok. Pinaparamdam niya sa atin ang matinding kalungkutan at kapighatian para matuto tayong tumawag sa Kanya, Papa Dudut. Sa Kanya ako kumapit noong mga panahong pakaramdam ko ay gusto ko nang bumitaw at sumuko na lamang sa buhay. At totoong hindi niya ako pinabayaan. Magpahanggang sa ngayon ay iniiyakan ko pa rin ang nangyari sa aking anak kahit na ilang taon na ang lumipas. Araw-araw ko siyang nami-miss, Papa Dudut. Kung hindi siguro siya namatay ng maaga ay magkasama pa rin kami at masayang nanonood ng cartoons o kumakain ng paborito niyang ice cream. Kaso hindi ganon ang buhay. Minsan hindi ito katulad ng ating akala. Pagka ganon pa man ay natutunan ko na sa kabila ng mga pangit at masasakit na pinagdadaanan ay palagi ding may pag-asa. Meron pa ring pag-asa na tumulong sa akin para tumahan, lumaban at magpatuloy. At ang pag-asang yun ay natagpuan ko sa ikabuturan ng aking puso. Sa ngayon, Papa Dudut, ay 4 na buwan kong ipinagbubuntis ang kapatid ng aking panganay. At labis-labis na ang saya ang aking nararamdaman dahil sa pagkakataong ito, hindi lang ako ang nasasabik na makita ang aming munting anghel sa lalong madaling panahon dahil ganun din ang nararamdaman ng aking mister. Oo, Papa Dudut, akala ko hindi na ako iibig pang muli lalo pat natatakot na rin akong masaktan at magkamali. Pero walang imposible sa Diyos. Ipinagkaloob niya ang tamang tao sa tamang panahon at maswerte ako dahil hindi ako nawala ng pag-asa. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking kwento, Papa Dudut. Sana ay nakapagpulot ako ng inspirasyon at pag-asa sa ating mga kapuso. Lalo na sa mga may pinagdaraanang mabibigat na mga pagsubok sa buhay. Daanan lang natin, iyakan, pero magpatuloy pa rin dapat tayo. Hanggang dito na lamang po ang aking sulat, Papa Dudut, and more power and blessings po sa inyo at sa inyong programa at sa inyong himpilan. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Hana. Mahirap, malungkot at masalimuot ang mga pinagdaanan ni Hana pero hindi pa rin niya hinayaan na kainin siya ng mga negatibong bagay na yon. At hindi rin naging hadlang ang mga kabiguan niya sa nakaraan para mawalan siya ng pag-asa at hindi na magpatuloy pa sa buhay. Minsan kapag binabalikan natin ang mga labang napagtagumpayan natin sa buhay, bigla na lang tayong hahanga sa ating sarili dahil nagawa natin yung lagpasan, katulad ng ating letter sender. Mga kabarangay, marami sa atin ang dumaraan din sa mga hamon ng buhay na minsan ay pinipili na lamang nating isolo. At may mga pagkakataon na iniisip natin na parabang hindi na natin ito kakayanin. Pero sa huli, nagagawa pa rin naman nating magpatuloy at magtagumpay. Oo, hindi na tayo buo katulad ng dati pero yung mga peklat na bunga ng mga sugat natin noon ay siyang patunay kung gaano tayo katapang at katatag ngayon. Araw-araw ay pwede tayo magumpisa dahil habang may buhay ay may pag-asa. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut.
sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Forever! Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagkakaroon ng anak ay isang magandang regalo na pinagkakaloob ng may kapal sa mag-asawa na naghahangad bumuo ng pamilya. Kaya nga bilang mga magulang, responsibilidad nating alagaan, mahalin at ihanda sa kanilang hinaharap ang mga anak natin. Ang pagiging magulang ay habang buhay na tungkulin at hindi natatapos kahit tumungtong na sa tamang edad ang ating mga anak. Dalawang magulang upang may magkasamang mag-alaga at gumabay hanggang sa paglaki ng isang anak. Ngunit paano kung hindi lang dalawa ang magulang ng isang bata kundi tatlo? Masasabi bang napakaswerte na niya dahil sa pagkakaroon ng higit sa dalawang mga magulang? Yan ang eksaktong karanasan na gustong ibahagi ngayong Sabado ng ating si Clarissa. Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Tunghayan natin ang kanyang storya sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ako nga pala si Clarissa, 31 years old at avid listener ng Barangay Love Stories. Taga Pampanga ang napangasawa ko at dito na rin ako sa probinsya nagtatrabaho bilang high school teacher sa isang pampublikong paaralan. Meron na kaming isang anak ng asawa ko. Ang mister ko ang nag-encourage sa akin na magpadala ng kwento ng buhay ko. Lalo na at pareho naming gustong-gusto ang inyong programa. Umaasa ako na sana'y mapili po ninyong i-ere sa radyo at kapulutan na rin ng aral at ng mga kabarangay natin. Magsisimula ang lahat taong 2011, kung saan ay 18 years old lamang ako at magkokolehiyo. Tubong Pagsanghan, Laguna talaga ako at doon na lumaki kasama ang aking mga magulang. Mekaniko ang tatay ko at mananahin naman si nanay. Solong anak lamang nila ko. Masaya naman ang aming pamilya, lumaki akong close sa mga magulang ko. At minsan kong nasabi sa sarili ko na napakaswerte ko dahil sila ang aking nanay at tatay. Pero noong taong yon ay merong nangyari sa pinakamamahal at iniingatan kong pamilya. Anong sinabi mo? Alam mo kung anong sinabi ko. Hindi ka naman bingi, di ba? Hindi nga, pero seryoso ka ba? Oo, seryosong-seryoso ako na gusto na kitang hiwalayan. Nay, ano po nangyayari dito? O buti nandiyan ka na, anak. Kumusta enrollment mo? Okay naman po, pero bakit po kayo nagsisigawan ni tatay? Doon pa lang po sa labas naririnig ko na kayo. Ito kasing nanay mo. O ako na namang may kasalanan? Hindi naman sa ganun, pero... Ganun na rin yun! Tigilan mo na nga ako sa kakaganyan mo! Pati ba naman sa harap ng anak natin ako pa rin sinisisi mo? Pinagsasabi mo dyan. Hindi naman kita sinisisi. Hindi raw! Ano po ba kasing nangyayari? Bakit po kayo nag-aaway? Yang kasing tatay mo,
Plano na namang lumabas kasama ang mga barkada niya para makipag-inuman. Tapos nalaman ko na hindi naman pala siya pumasok sa talyer. Kasi maghapong tulog gawa ng kalasingan. Kagagaling ko lang sa patahian. Pagod na pagod ako. Tapos madadatnan ko yung tatay mo na nakabulagta sa sahig. Akala ko na paano alalang-alala ako. Sabi ng lola mo lasing daw. Hindi na niya nabuhat kaya hinayaan na lang sa sahig matulog. Totoo ba yun, Tay? Bali ang nangyari kasi. Subukan mo na magsinungaling. Huhugutin ko talaga ang tila mong lalaki ka. Totoo yun, anak. Medyo napasarap lang yung inuman namin ng barkada ko kasi birthday niya kahapon. Birthday daw, laging yun na lang ang dinadahilan mo. Yun naman kasi ang totoo. Pero kahit na po, sana naman tumanggi na lang po kayo. Yang tatay mo? Tatanggi sa alak? Parang imposible. Mahirap talagang tanggihan yung alak. O kita mo na, Clarissa? Wala nang pag-asa yung tatay mo. Pati utak niya napasok na ng alak. Sobra ka naman magsalita. Sobra na ako sobra. Yung pinaggagawa mo ba naisip mong sobra-sobra na rin? Grabe ka na! Ang lala mo na! Halos pabayaan mo na yung trabaho mo, makapag-inom ka lang. Kami nga ni Clarissa hindi mo na makilala kapag lasing ka. Totoo naman po yung sinasabi ni nanay eh. Pinagmumura niyo pa kami. Kulang na lang nga po saktan ninyo eh. Pasensya na kayo. Hindi ko naman sinasadya eh. May alak lang talaga sa sistema ko noong mga oras na yun. Pero alam niyo naman na mahal ko kayo. Mahal daw. Hindi mo na ako maloloko. Kaya nga nagdesisyon na ako na makipaghiwalay sa'yo dahil sawa na ako. Pagod na ako. Parang awa mo na. Huwag mong gawin sa amin to. Nay, huwag niyo po kaming iwan. Ewan ko ba pero gusto ko na talaga umalis sa pamamahay na to. Ayoko na makisama sa tatay mong sakit lang sa ulo ko. Pagod na ako. Gusto ko na matahimik. Paano ako? Iiwan niyo rin ba ako? Ganito yan. Ayoko pong maiwan dito. Sasama po ako. Hindi kasi pwede ang bata doon. Nay, hindi na ako bata. Saan po ba kayo pupunta? Sa totoo lang hindi ko pa alam. Magulo pa isip ko. Siguro makikituloy na lang ako sa kaibigan ko. Habang pinag-iisipan ko kung uuwi ako kina nanay sa Iloilo. Pero kulang pa kasi yung pera ko eh. Kaya parang malabo mangyari yung agad-agad. Huwag naman po kayo umalis, Nay. Huwag niyo akong iwan. Pasensya na pero ayoko na talaga. Pagod na ako sa tatay mong walang pinagbago. Nagtiis naman ako eh. Nagtyaga sa bisyo niya pero dumating na ako sa punto kung saan sawang-sawa na ako. Ayoko na magpakatanga. Kaya nga po sasama na lang ako sa inyo. Kulit mo naman eh. Huwag ka na kasing umalis. Maawa ka sa anak natin, oh. Kahit sa kanya ka na lang maawa. Kahit wag na sa akin. Ginamit mo pa talaga yung anak mo para konsensyahin ako? Please naman po, wag na po kayong umalis. Pasensya ka na talaga pero buo na ang desisyon ko. Gusto ko na makipaghiwalay sa tatay mo. Simula sa araw na to, tapos na kami. Papadudot walang sariling anak ang mga magulang ko kaya inampon nila ako noong sanggol pa lamang. Legal yon at may dokumento, sa katunayan ay dala-dala ko ang apelyido ng tatay ko dahil kasal naman sila ni nanay. Tulad ng sinabi ko ay masaya naman ang pamilyang kinalakhan ko. Nakatira kami sa bahay ng lola ko na nanay ni tatay sa Pagsanhan. Pero akala ko ay mananatiling maayos ang aming pamilya. Pero nagkamali ako. At nagsimula yon noong nalulong sa bisyo ng pag-iinom ng alak ang tatay ko. Noong naghiwalay sina nanay at tatay kay nanay sana ako sasama. Pero iniwan niya ako kay tatay para may kasama raw ito sa buhay. Kaya ang nangyari si nanay ang umalis sa bahay namin. Iyak ako ng iyak dahil hindi ako sanay na wala ang nanay sa bahay. Pero alam ko rin sa sarili ko na malabo na sila magkabalikan ni tatay dahil si nanay na ang sumuko at nagsawa. Doon ako nagsimulang magtanim ng galit sa tatay ko. Nak, ako to. Ang tatay mo. Ay, sandali lang po, Tay. Buksan ko po yung pinto. Ano po yun, Tay? Busy ka ba? Hindi na po. Katatapos ko lang pong gumawa ng mga assignment namin. Grabe, kapapasukan lang. May assignment na kagad kayo?
Opo, nagulat nga po ako pero sige lang. Medyo mahigpit din po kasi yung prof namin. Usap-usapan nga po sa school, nang babagsak daw po siya kapag kulang yung estudyante ng mga assignment at saka activity na pinapagawa niya. Hirap talaga ng kolehiyo. Hindi ko yan naranasan kasi hindi naman ako nakatungtong dyan. Opo, mahirap nga po pero nagsisikap naman po ako. Bakit nga po pala niyo tinanong kung busy ako? May sasabihin sana ako. Pasok na lang po muna kayo dito sa kwarto, Tay. Salamat. Dito na ako sa kama mo uupo ha. Sige po. Ano po ba yung sasabihin niyo? Ang totoo, nahihiya ako sa iyo anak. Bakit naman po? Kasi kasalanan ko kaya nasira ang pamilya natin. Kung hindi dahil sa akin nandito pa sana ang nanay mo. Walang ibang dapat sisihin dito, kundi ako. Matanong nga kita, galit ka ba sa akin? Opo, Tay. Hindi naman kita masisisi. Galit din ako sa sarili ko. Huli na nung naisip kong malaking kasalanan yung nagawa ko sa pamilya natin. Pero ano po ba kasing nangyari? Bakit ba kayo nagiinom ng alak? Naimpluwensyahan lang naman ako ng barkada ko. Kilala niyo naman akong hindi umiinom ng alak, hindi ba? Opo. Kaya nga po gulat na gulat ako tsaka takantaka kami ni nanay sa pagbabago nyo. Ako rin. Hindi ko akalain na sasagarin ko yung limitasyon ko. Noong una, sabi ko sa sarili ko titikim lang ako. Ayos lang naman na paunti-unti, hindi ba? Hanggang sa nasarapan ako. Para akong bumalik sa pagkabinata. Yun bang walang iniisip na ibang tao basta magawa ko lang yung gusto ko. Tapos hinahanap-hanap na ng sistema ko yung alak at di ko na nga napigilan ng sarili ko na uminom at magpakalasing. Kaya lang, doon ko rin nalaman kung sino ako kapag napapasukan ng alak yung sistema ko. Nag-iibang tao ako. Nagiging magagalitin at mainitin ang ulo. Parang hindi ko na kayo kilala ng nanay mo. Pati nga lola mo nasasagot ko na. Tapos nasaktan ko rin ng nanay mo kaya siguro natakot siya sa akin. Nagsawa. At yun, napagod na lang. Naiintindihan ko rin naman po si nanay. Matagal din niya kayong tiniis. Ilang taon din po yung simula nung magbisyo kayo. Pero parang baliwala na lang kami sa inyo. Lalo na si nanay. Kaya yun, nagsawa na lang siya. Tama nga po yung sinabi ng teacher ko nung high school na hindi lang sugal at bawal na gamot ang nakakasira ng buhay at pamilya ng isang tao. Kasama na rin po dun yung alak. Sana lang po talaga nung una pa lang iniwasan nyo na. Kaso nangyari na. Nasagad na sa akin ng nanay mo. Kaya iniwan niya na tayo. Kaya nga po nagagalit ako sa inyo. Pero kahit anong gawin ko tatay ko pa rin naman po kayo Malaki po yung utang na loob ko sa inyo ni nanay dahil inampun niyo ako nung maliit pa lang ako. Patawarin mo ako anak. Masyado ako nadala sa bisyo ko kaya nasira ang pamilya natin. Ngayon, hindi ko na alam ang gagawin ko para makumbinsi bumalik sa bahay natin ang nanay mo. Sana pwede kong ibalik ang nakaraan. Pag nangyari yun, hindi na ako gagawa ng bagay na ikasisira natin. Iiwasan ko na yung alak pati na rin yung mga barkada ko. Pero dahil nga imposible na yun, sa'yo na lang ako babawi. Buti na lang din pinaiwan ka ng nanay mo sa akin. Alam niyo naman po na mas gusto kong sumama kay nanay, di ba? Pero nakinig po ako sa kanya nung sinabi niyang magpaiwan ako dito dahil wala kayong kasama. Alam ko naman na makananay ka talaga. Kaya nga, tuwan-tuwa ako kasi pumayag ka sa sinabi niya na samahan mo ko. Ayoko naman po talaga mamili sa inyo Pareho ko kayong mahal Pero naisip ko rin na baka mas mahirapan ako pag sumama ako kay nanay. Ang sabi niya, hindi pa raw niya sigurado kung saan siya pupunta. Wala rin naman akong kaklose sa mga kamag-anak niya sa Iloilo kung sakaling uuwi siya doon. Tsaka kaka-enroll ko lang din po. Nangihinayang po ako sa pag-aaral ko kung mahihinto ako. Kaya nga, kahit na hindi ako sanay na wala si nanay dito sa bahay at kahit na malungkot na yung pamilya natin, tinitiis ko na lang po. Pakiusap ko lang po talaga tay na sana po magbago na kayo. Pangako, magbabago na ako anak. Hinding-hindi na ako babalik sa dati kong bisyo. Magpapakatino na ako at babawi sa'yo. Aasahan ko po yan tay ha. Oo naman. Salamat po.
Papa Dudut, aminado akong tinalaban ako sa pag-iiyak at paghingi ng tawad ni tatay dahil nasira niya ang pamilya namin. Kasabay noon ay lahat-lahat ng galit at hinanakit ko sa kanya ay naglaho na parang bula. Alam ko naman na simulat sa pool ay hindi siya masamang tatay. Kahit na mas close ako noon kay nanay, malapit din naman ako sa tatay ko. Kaso nung napabayaan niya kami ni nanay at ipinagpalit sa bisyo niya, ay doon ko napatunayan na hindi siya perpekto. Sinabi sa akin ng lola ko na patawarin ko na raw ang tatay dahil may katandaan na ito. Totoo naman, matagal nang panahon silang nagsama ni nanay noong bago nila ako inampon. Hindi talaga sila nagkaanak dahil si tatay ang may problema. Maswerte na lamang ako kasi naranasan ko magkaroon ng mga magulang kahit na sa huli ay naghiwalay pa rin sila. Kaya pinilit kong magpatuloy sa buhay kahit na nasasaktan at nalulungkot ako dahil sa nangyari sa pamilya ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Papa Dudut, noong 2012 ay nagkaroon ng sakit sa atay si tatay. Gawa na rin ng matagal na panahon niyang pag-inom ng alak. Hindi na tuloy siya nakapagtrabaho dahil sa nangyari nakadagdag yon sa dagok na kinakaharap ng pamilya namin. Kamuntik pa akong huminto sa pag-aaral, buti na lamang ng mga panahong yon ay sinalo ng tiyahing kong wala pang asawa at anak ang gastusin para hindi ako matigil. Bali panganay siyang kapatid ni tatay na nagtatrabaho sa Maynila. Stay in siya at umuwi lamang sa amin sa Laguna tuwing Sabado at Linggo. Kahit na nahihiya ay pinagpatuloy ko pa rin ang pag-aaral sa pag-asang may babalik ko ang lahat ng tulong sa akin ng tiyahing ko kapag nakatapos ako. Sa pagpapatuloy ng kwento ko, hindi lingid sa kaalaman ni nanay ang pagkakasakit ni tatay dahil palagi ko yung ibinabalita sa kanya sa text. Pero kahit kailan ay hindi naman siya nag-reply. Kung may nireplyan man siya, sa lahat ng mga text ko ay tungkol lang sa akin, lalo kapag kinukumusta niya ako. Pero ako na mismo ang hindi nag-reply dahil sumasama na ang loob ko sa kanya. Mas nadagdagan pa ang hinanakit ko sa nanay ko noong may nakapagbalita sa amin na meron na raw siyang kinakasama at nasa Cavite raw sila nakatira, Papa Dudut. Tay! Gumising po kayo! Bakit ba? Gumising kayo sabi! Aray ko naman! Bakit ka ba nangahampas? Nagtanong pa talaga kayo? Kagagaling ko lang sa school, tapos inabutan ko umiiyak si Lola dun sa labas. Ang sabi niya, lasing na naman daw kayo, kaya pinagising ka niya sa akin. Kausapin daw kita. Ay naman, di ba may sakit na kayo? Bawal na sa inyong uminom ng alak. Alam ko naman kaso hindi ko napigilan eh. Hinahanap-hanap ng katawan ko. Sakto, malungkot din ako ngayon. Pagbigyan mo na ako. Bakit ko kayo pagbibigyan? May sakit na nga kayo. Tayo naman hindi naman kayo nakikinig Siguro nagpapakamatay na kayo, no? Oh, bakit kayo umiiyak? Kasi hindi ka nakikinig sa akin. Nagagalit ka na lang kaagad dyan. Tapos sinisigawan mo pa ako. Tama ba yun? Sinisigawan na lang pala ng mga anak kayo ng tatay nila? Nag-aalala lang po ako sa inyo kaya tumataas yung boses ko. Tsaka paano namang hindi ako nakikinig sa inyo? Sabi ko malungkot ako kaya ako uminom. Hindi mo man lang tinanong kung bakit ako malungkot. Nagalit ka na kagad sa akin. O sige, sabihin ninyo. Bakit po ba kayo malungkot? Kasi pinagpalit na ako ng nanay mo sa iba. Meron na siyang bagong kinakasama. Sino hindi malulungkot doon? Ay naman, wala na po tayong magagawa kung yun yung gusto ni nanay. Ganun na lang yun? Wala na tayong gagawin? Hindi ko naman po alam kung anong pwede nating gawin Naiintindihan ko yung lungkot nyo pero ano po bang magagawa natin? Ano magagawa ko? Alam nga namang pigilan ko siya magkagusto dun sa bago niya. Imposible naman yun, di ba? Alam ko namang imposible. Pero sobra naman yung nanay mo. 1 taon pa lang naman kaming hiwalay. Tapos nakuha niya na ako ipagpalit sa iba.
Siguro, matagal na siyang may iba. Hinintay niya lang na maghiwalay kami. Hindi ko na rin po alam kung ano po yung totoo. Kung makapagsalita ka, parang mas kinakampihan mo pa yung nanay mo ha. Tay, hindi ko kinakampihan si nanay. Sa totoo lang, hindi ako masaya na meron siyang iba kasi ibig sabihin lang nun, hindi na talaga niya kayo mahal. Umasa pa naman ako na magkakaayos kayo kahit na alam kong imposible nang mangyari yon. Di wala na nga siyang pakialam nung binalita ako sa kanya na nagkasakit kayo eh. Di mas lalo na ngayon kasi meron na siyang iba. Yun na nga eh. Kaya nga gusto ko nalang magpakalunod sa alak para… Tay! Pwede ba tumigil na kayo? Bakit ka ba naninigaw? Kasi hindi kayo nakakaintindi. Anong hindi ko naiintindihan? Sige, paintindi mo sa akin. Ipapaalala ko lang sa inyo to, Tay ha. Nangako kayo sa akin na hindi na kayo babalik sa dati niyong bisyo. Ang sabi niyo pa nga, gusto niyong bumawi sa akin. Naiintindihan ko naman na hindi na kayo makakabawi sa akin kasi nga nagkasakit na kayo. Alam niyo pag nasa school ako, lagi ko kayong iniisip. Hindi na nga ako makapag-concentrate sa lesson namin kasi gusto ko nang umuwi para makita kayo eh. Natatakot ako na baka isang araw mawala na lang kayo sa akin. Pero parang kayo naman yung walang pakialam. Pasensya ka na. Hindi ko alam na ganyan na pala yung pinagdadaanan mo. Akala ko ako lang yung nahihirapan. Pati na rin pala ikaw. Hindi lang naman po ako. Pati sina Lola tsaka si Tia. Pero hindi naman kami nagre-reklamo eh. Dahil mahal namin kayo. Wala kaming ibang gusto kundi gumaling kayo. Kaya dapat alagaan nyo naman mabuti yung sarili nyo. Kaya lang hindi naman ganun yung nangyayari eh. Laging sinasabi sa akin ni Lola na ang hirap yung painumin ng gamot. Tapos kumakain pa kayo ng mga pagkain na bawal sa inyo. Ngayon naman, malalaman ko uminom kayo ng alak. Ano na lang ang mangyayari sa inyo niyan, Tay? Hindi ko na kasi talaga alam yung gagawin ko. Nawawala na ako ng pag-asa na gagaling pa ako sa pesteng sakit na to. Tapos, dinagdagan pa ng nanay mo yung sama ng loob ko. Hayaan niyo na po si nanay. Hindi niya na tayo mahal eh. Pinagpalit na nga niya tayo sa iba, di ba? Sign na yon para tigilan na natin siya. Kung doon siya mas bahala siya sa buhay niya. Hindi ko yata kaya yung sinabi mo. Hindi naman yun ganun kadali. Kaya nyo, pero ayaw nyo lang gawin. Dahil hanggang ngayon iniisip nyo pa rin si nanay. Tapos siya wala nang pakialam sa inyo. Napaka-unfair niya kaya nga galit ako sa kanya eh. Tay, kahit ako na lang po yung gawin yung dahilan para gumaling. Kahit hindi na po si nanay. Total naman hindi niya na tayo mahal eh. Kaya nga tay, hayaan na natin siya. Nakikiusap ako sa inyo, tay. Parang awa nyo na. Papadudot awang-awa ako sa tatay ko dahil sobrang lungkot niya nang malaman naming may bago nang kinakasama si nanay. Pero hindi ko nagustuhan ang paraan niya ng pagiging malungkot dahil parang pinapatay na niya ang kanyang sarili. Hindi ko na rin tuloy napigilang masabi sa kanya ang mga hinanakit at sama ng loob ko na matagal ko nang kinikimkim para lang unahing mapatawad siya. Alam ko sa puso ko na mahal ko ang tatay pero hinding-hindi mabubura noon ang mga pagkukulang niya sa pamilya namin. At nang dahil nga sa pagkakasakit niya ay lalong nadagdagan ang aming mga isipin. Pati na rin ang mga gastusin. Sa totoo lang ay napakahirap mag-focus sa pag-aaral kasi lagi akong nag-aalala sa kalagayan niya. Natatakot ako na baka isang araw ay mawala siya sa akin. Wala na nga si nanay, pati ba naman si tatay ay kukunin pa. Ayoko mangyari yon kaya naggalit ako ng husto sa ginawa ng tatay ko na pag-inom ng alak sa kabila ng malubhan niyang sakit. Makaraan ng 4 na buwan ay nangyari ang kinakatakutan ko. Lalong lumubha ang sakit ni tatay hanggang sa tuluyan na siyang bumitaw at namaalam na sa amin. Nay, sige na po. Sagutin niyo na po yung tawag. Hello? Hello po? Oh, Clarissa. Napatawag ka, nak. Nay? Nay? Ano ba yun? Bakit ka umiiyak?
Si tatay po kasi, Anong nangyari sa tatay mo? wala na po siya. Patay na po siya. Ano? Bakit ano nangyari? Ano pong anong nangyari? Eh di ba may sakit siya? Sinabi ko sa inyo yon pero di nyo man lang nireplyan yung mga text ko. Pasensya ka na. Busy lang talaga ako noon. Buntis na kasi ako noon, nak. Ha? Ano pong sabi nyo? Buntis kayo? Oo. Sa wakas magkakaanak na ako. Yung galing talaga sa akin, kaya lang sinabi ng OB ko na delikado raw yung pagbubuntis ko gawa na ng edad ko. Milagrong araw na nabuntis pa ako eh. Pinayuhan niya ako na wag muna magkikikilos at bawal din ma-stress. Kaya pasensya na kung hindi ko nireplyan yung mga text mo nung nagkasakit ang tatay mo. Pero ganun ba talaga kadelikado yung pagbubuntis nyo para hindi kayo mag-reply kahit isang beses tungkol sa sitwasyon ni tatay? Hindi ka ba nakikinig? Sinabi ko na nga delikado, di ba? Ayoko namang mapahamak yung anak ko. Tsaka wala na ako magagawa kung nagkasakit yung tatay mo. Hindi naman ako doktor para pagalingin siya. Kasalanan naman niya kung bakit siya nagkasakit, di ba? Kaiinom niyo ng alak. Masyado kasi siyang abusado sa katawan niya nung araw. Nay! Naririnig niyo po ba yung sinasabi niyo? Nakuha niyo pa talagang sisihin si tatay dahil nagkasakit siya? Ang sama niyo naman! Huwag mo ako sigawan, ha? Bababaan kita ng tawag. Teka, Nay! Kaya nga huwag ka sumigaw. Nai-stress ako eh. Tapos kung ano-ano pang binabalita mo sa akin. Ano kung ano-anong binabalita ko sa inyo? Hindi po ibang tao yung pinag-uusapan natin. Si tatay po yun, Nay! Tsaka, hindi man lang po ba kayo nalungkot kasi wala na siya? Nalungkot naman. Kaya rin po ako napatawag sa inyo para pakiusapan po kayo na sana makapunta po kayo sa burol niya. Ha? Sige na po, Nay. Para naman makita niyo rin siya kahit na sa huling pagkakataon. Ano kasi? Ano pong ano kasi? Hindi pa ako pwedeng lumabas-labas. Malapit na kasi ang kabuanan ko. Paano na lang kung may mangyaring masama sa baby ko? Magagawan mo ba ako ng panibago? Naririnig niyo ba talaga ang pinagsasasabi niyo? Pinapupunta mo pa kasi ako dyan sa burol ng tatay mo. Hindi naman ako kailangan dyan. Kaya niyo na yan. Nay naman eh! Totoo naman sinabi ko ah. Tsaka galit sa akin mga kamag-anak ng tatay mo. Mamaya awayin nila ako di lalo ako ma-stress. Ayoko naman mapahamak yung pinagbubuntis ko. Lagot ako nito sa kinakasama ko. Pero hindi naman po ibang tao si tatay. At saka baka nakakalimutan niyo na asawa niyo siya. Kasal po kayo, di ba? Kasal nga kami pero napawalang bisa na yun nung namatay siya. Kaya wala na akong papel sa buhay niya. Ibig sabihin wala na rin kayong papel sa buhay ko? Anak niyo pa rin naman ako, di ba? Kahit naampon niyo lang ako ni tatay, anak niyo pa rin ako, Nay! Magkaibang bagay naman yun. Siyempre, hindi ko pa rin nakakalimutan na anak kita. Talaga lang ha? Simula nung iniwan niyo ako kay tatay at hindi man lang kinumusta, pakiramdam ko, kinalimutan niyo na ako. Tapos ngayon magkakaanak na kayo, saan pa ako lulugar sa buhay niyo? Clarissa naman, pwede ba huwag ka madrama? Lalo ko nai-stress sa'yo eh. Gusto ko lang naman pong magsabi ng nararamdaman ko eh. Siguro tinuturuan ka nila dyan ng mga sasabihin mo sa akin, no? Bakit naman nila ako tuturuan ng mga sasabihin ko sa inyo? Para ganyan maging tono mo sa akin. Para maging pabalang ka kung magsalita. Paano ako naging pabalang sumagot sa inyo, Nay? Tsaka, mababait po ang mga kamag-anak ni tatay. Mahal nila ako, lalo na po si Lola. Hindi nila magagawa yung binibintang ninyo. Ay nako, pakitang tao lang naman yung mga yan. Hindi ako naniniwala na mabait sila. Kasi noon nandyan ako, lagi nila ako pinagtutulungan. Lalo na yung lola mo. Kesyo hindi ko raw mabigyan ng anak yung tatay mo, wala naman sa akin ang problema. O ayan ha, buntis na ako. Ibalita mo yan sa kanila para maniwala na wala sa akin ang diferensya. Hindi po ba talaga kayo pupunta sa burol ni tatay? Hindi pa nga ako pwede lumabas-labas, ang kulit mo naman eh. Ano bang mahirap intindihin sa sinabi ko? Akala ko ba nag-aaral ka? Bakit parang hindi ka makaintindi? Ay, mabuti pa ibababa ko na to. Inaantok na rin naman ako, gusto ko na matulog. Nay, teka, sandali lang naman po. Kinakausap ko pa po kayo eh. Kung pipilitin mo lang ako na pumunta dyan, wala na tayong dapat pag-usapan. Sana naman maintindihan mo ko. Tapos na kami ng tatay mo. Matagal na kaming hiwalay. Papadudot ang hirap mawala ng tatay.
Lalo na at siya na lamang ang magulang ko ng mga panahong yon. Pero sobrang hirap tanggapin na hindi pumunta ang nanay sa burol ni tatay kahit nasa huling pagkakataon. Hindi rin siya nagpakita nung libing pero umasa pa rin ako na darating siya. Kahit na anong gawin ko ay hindi ko matanggap ang dahilan niya. Sa isip ko ay ayaw niya lang talagang pumunta dahil wala na siyang pakialam sa amin ni tatay. Dahil sa nangyari, lalong nadagdagan ang galit ko sa nanay ko ng mga panahong yon. Marami akong tanong sa kanya, una na doon ay kung paano niya kami nagawang kalimutan ni tatay ng ganong kabilis. Pangalawa ay kung talagang wala na siyang pagmamahal sa tatay ko. Pati ba sa akin ay wala na rin. Kasi nagawa nga niya akong tiisin kahit na nakiusap na ako sa kanya na pumunta sa burol ni tatay para na rin makita ko siya. Ewan ko ba, ramdam ko na mas mahalaga na sa nanay ko ang bago niyang pamilya kesa sa akin na anak niya. Sa huli naisip ko na lamang na sino nga ba ako sa buhay niya. Hindi nga niya ako totoong anak, ampon nga lang naman ako. Papadudot naglakas loob ako na i-add as friend si nanay sa Facebook. Hindi naman natagalan bago niya in-accept ang friend request ko at naging friends kami online. Tapos ay doon ko na nakita lahat ng mga uploaded photo niya kasama ang bago niyang pamilya. Masaya naman ako para sa kanya dahil alam kong matagal na niyang gustong magkaanak. Yung totoong galing sa kanya. Bagay na hindi mabigay ng tatay ko. Pero hindi ko lang mapigilan ang matinding lungkot sa tuwing tinititigan ko ng matagal ang mga larawan nila. Naikukumpara ko kasi yon sa mga pictures namin noong araw kung saan ay buhay pa si tatay at masaya pa ang aming pamilya. Pakiramdam ko, lalong lumiit ang mundo ko ng mga panahong yon. Mas naging aware din ako sa pagiging adopted ko. Kaya para bang wala na akong karapatan na mag-demand ng oras at atensyon sa nanay ko. At kahit na anong adjust ko sa sitwasyon, may mga pagkakataon pa rin na natatalo ako ng aking damdamin. At nangyayari yon sa tuwing stress ako sa pag-aaral dahil merong sabay-sabay na gastusin at bayarin. Ano ba, Clarissa? Gabing-gabi na tumatawag ka pa. Sorry po, Nay. Pero kailangan ko lang po kasi talaga ng tulong nyo. Mukha ba ako superhero? Importante lang po talaga. Kung kaya ko naman, hindi ko na po kayo iistorbohin eh. Yan tayo eh. Naaalala mo lang ako kapag may kailangan ka sa akin. Ano pong naaalala lang pag may kailangan? Baka po nakakalimutan nyo, Nay. Kayo yung hindi nagre-reply sa mga text at chat ko. Tapos idadahilan nyo busy kayo sa anak nyo. Totoo naman na busy ako sa anak ko. Ikaw kaya mag-alaga ng baby, tignan natin kung hindi ka mabusy. Ngayon na nga lang pahinga ko kasi napatulog ko na siya tapos iistorbohin mo naman ako. Importante nga lang po. Ano ba kasi yon? Kanina pa tayo nag-uusap pero hindi mo naman sinasabi yung kailangan mo. Ano po kasi? Ano nga? Pag di ka pa nagsalita, ibababa ko na itong tawag mo. Teka, Nay, magsasalita na po ako. Dali na! Nahiya po kasi ako pero wala na rin naman po akong malalapitan eh. Kayo na lang po yung naiisip ko. May project po kami sa school pero kulang na kulang po yung allowance na binibigay sa akin ni Tia. Kasama na po kasi dun yung pamasahe tsaka pagkain ko kaya kapag may kailangan bayaran sa school na medyo malaki, kukulangin po talaga. Nahiya naman po kung lumapit pa sa kanya para humingi ng extra na pera. Dahil malaki-laki na rin po yung gastusin niya sa pag-aaral ko. Kaya po, Nay, sa inyo po sana ako lalapit. Kahit magkano lang po, kailangan ko lang po talaga. Ano ba naman yan? Sige na po, walang-wala lang talaga po ako ngayon. Tipid na tipid po kasi talaga yung baon ko. Minsan nga po, hindi na ako kumakain sa break time namin para lang po makapagbayad sa mga bayarin. Pag ganyan, dapat huwag ka na mahiya sa tiyahin mo. Total siya naman nagpapaaral sa'yo. Ano pong ibig niyong sabihin? Sa kanya ka manghingi. Alam
Alam naman siguro niya na magastos magpaaral. Maraming bayarin sa mga project katulad nga ng sinabi mo. O dapat taas-taasan niya yung bigay niyang allowance sa'yo. Hindi po yung ganun kadali, Nay. Anong hindi ganun kadali Siya na nga umako sa pagpapaaral sa'yo, di ba? Oo nga po, pero hindi naman niya ako responsibilidad eh. Kayo ni tatay yung dapat na nagpapaaral sa akin, pero naghiwalay naman kayo. Siguro kaya niyo ako pinaiwan kay tatay kasi wala naman kayong balak na gampanan ng responsibilidad niyo sa akin bilang nanay. Sobra ka naman magsalita. Yun po kasi yung pinaparamdam niyo sa akin eh. Wala akong maibibigay sa'yo. Wala na akong trabaho ngayon, gawa ng may anak na akong kailangang alagaan. Kaya dapat dito lang ako sa bahay. Tapos yung kita ng kinakasama ko sakto lang para sa amin, kaya pasensya ka na. Wala akong maibibigay sa'yo. Nay naman eh. Wala nga, Clarissa. Ni pambili nga ng pampaganda ko, walang-wala ako, tapos gusto mo pang tulungan kita dyan sa mga gastusin mo sa eskwelahan? Aba, hindi naman yata tama yun. Mas hindi naman po tama yung pabayaan niyo ko. Anak niyo pa rin naman ako eh. Ang tagal-tagal ko pong kinimkim lahat ng sama ng loob ko sa inyo dahil nanay ko pa rin kayo. Pero sobra na po kayo. Akala niyo ba hindi ko nahahalata na marami kayong dahilan pagdating sa akin? Hindi naman ako nagdadahilan. Totoo lahat ng mga sinasabi ko. Hirap sa'yo makitid utak mo eh. Tapos isusumbat mo pa sa akin yung sama ng loob mo. Huwag mo sabihin galit ka sa akin dahil sa pakikipaghiwalay ko sa tatay mo. Sa kanya ba hindi ka nagalit? Nagalit din naman po ako kay tatay. Pero pinatawad ko na po siya. Tsaka bumawi naman siya sa akin kahit papano. Pero kayo, simula nung umalis kayo dito sa bahay, hindi ko na naramdaman yung pagiging nanay niyo sa akin. Akala niyo ba madali lang yung bigla akong nawala ng nanay? Pero malaki ka na. Hindi ka na alagain. Marami pa rin akong hindi alam sa buhay. At kailangan ko pa rin kayo bilang nanay ko. Hindi na nga pwede yun dahil may bago na akong anak. Mas kailangan niya ako kaysa sa'yo kaya pasensya na talaga. Sige, kapag nakaluwag-luwag ako, padadalang kita ng pera. Pero sa ngayon magtiis ka na muna. Pero kung hindi mo na talaga kaya, mas maganda kung huminto ka na sa pag-aaral. Sa totoo lang kasi tayo. Papadudot hindi nangyari na pinadalhan ako ng pera ni nanay. Lumipas na lamang ang ilang araw pero parang sinabi lang niya yun para paasahin ako. Dismayado na ako sa nanay ko dahil wala na talaga siyang pakialam sa akin. Pakiramdam ko ay namamalimos na lamang ako ng atensyon sa kanya ng mga panahong yon. Sa totoo lang ay ayoko naman talagang hingin ang tulong niya nang hindi siya pumunta sa burol ni tatay. Pero hiyang-hiya na ako sa tiyahin ko na nagpapaaral sa akin ng mga panahong yon. Alam naman natin na magastos magkolehiyo at habang tumatagal ay mas doble ang ginagastos ko kaysa sa baon ko na natatanggap ko. Tulad ng sinabi ko ay doon ko rin kinukuha ang pamasahe at pangkain ko kaya kulang na kulang talaga. Pero hindi naman ako nagreklamo. Thankful ako kaya lang ay hindi ko mapigil ang dumaing. At matapos nga kung hindi tulungan ni nanay ay wala na akong nagawa kundi ang mas kayanin ang lahat. Kung paano ako naghigpit ng sinturon para makatipid noon ay mas hinigpitan ko pa lalo. Mabilis na lumipas ang 1 taon at laking gulat ko na lamang nang nagchat sa akin ang kapatid ko. Bali ate ko siya sa biological parents namin. Noong bagong taon kasi ng 2013 ay bigla nila akong pinag-a-add sa Facebook ng iba pa naming kapatid at kamag-anak. Gusto kasi ng tiyahin ko na kapatid ng biological father ko na magkakilala kaming magpipinsan. Sabi ko nga alam kong ampun lamang ako ng kinilalang nanay at tatay ko. Hindi rin naman nila tinago sa akin yon. Kilala rin nila ang tiyo ko na kapatid ng totoo kong tatay. 5 raw kasi kaming magkakapatid na babae at kamamatay lang ng tatay namin noon. 2 taong gulang pa lamang ako at may pinagbubuntis pa ang mama Salve ko bago kami iniwan ng tatay namin. Fast forward. Ang dahilan kung bakit sinat ako ng ate ko ay upang sabihin na gusto raw nila akong makita dahil lumuwas sila sa Maynila galing sa Zamboanga. Kahit na nag-aalinlangan ako, sa huli ay pinagbigyan ko pa rin ang kanilang kahilingan. Kasama ko ang lola ko noong nakipagkita ako sa kanila sa isang mall sa lugar lang namin
Papa Dudut. Grabe ang mga pamangkin mo. Akala mo walang mall dun sa Zamboanga. Sa ilang araw namin dito palagi kaming nasa mall. Tapos naghahanap palagi ng palaruan. Ganun naman po talaga ang mga bata. Oo nga Sa bagay, mas malalaki talaga ang mall dito sa Maynila kaya sinusulit na rin nila. Ngayon lang sila nakaluwas Maiba tayo, nak. Buti pumayag kang makipagkita sa amin. Naisip niyo po ba na baka hindi ako pumayag? Oo, kasi baka galit ka sa akin dahil pinaampun kita noon. Pero matagal na yun. Maliit ka pa tapos buntis pa ako sa kapatid niyong bunso. Kamamatay lang din ang papa niyo kaya hirap na hirap ako noon. Halos mabaliw ako kasi hindi ko alam kung paano kayo palalakihing magkakapatid. Kaya po ang naisip yung solusyon ipaampon ako? Oo, pero maniwala ka na nung una hindi ako agad pumayag. Siyempre, kayo na lang ang meron ako nung mga panahong yun Pero dahil maliit pa kayo at buntis pa ako, alam ko namang hindi ko kakayanin, kaya pumayag na lang din ako. Inabutan nga ako ng pera ng mga magulang mo pero hindi ko tinanggap. Ano yun? Di parang binenta kita. Sinagot na naman na nila yung pagpapaayos ng papeles para maampong ka ng legal. Ano na po palang nangyari sa inyo matapos niyo po akong ipaampon? Ayun, umuwi kami sa Zamboanga. Sa Navotas kasi kayo pinanganak, maliban sa bunso niyong kapatid. Doon tayo nakatira nung nabubuhay pa ang papa ninyo at pangingisda yung trabaho niya. Kaso, nagkasakit siya at maagang kinuha sa atin. Ako naman walang trabaho noon maliban sa pag-aalaga sa inyo. Kaya walang-wala talaga ako nung namatay yung papa niyo. Ultimong panlibing, wala ako. Buti pinagtulungan ng mga kapatid niya na maburol siya at mapalibing ng maayos. Ibig sabihin sa Navotas po nakalibing si Papa? Oo. Plano nga sana naming puntahan ng ate mo bago kami umuwi sa Zamboanga. Gusto mo bang sumama? Hindi po ako sigurado May pasok po kasi ako sa school. Minsan lang naman anak. Saka para makita mo rin yung puntod ng papa mo. Siguradong matutuwa yun. Titingnan ko po pero hindi po ako mangangako Sige. Pero sana makasama ka. Kumusta pala yung mga magulang mo? Yung mga nag-ampun sa'yo? Alam mo, mababait yung mga yun. Tuwang-tuwa sila nung unang beses ka nilang nakita. Tagal na raw kasi nila talagang gustong magkaanak. Kaso hindi binibiyayaan Si tatay po wala na. Anong wala na? Patay na po siya. Hala, kailan pa? Last year lang po dahil nagkasakit po siya sa atay. Kumusta kayo ng nanay mo? Ako po hindi po ako okay pero kinakaya ko pa rin po. Si nanay naman, mukhang okay na naman po siya. Meron na po siyang anak na totoong galing sa kanya at may iba na po siyang kinakasama. Agad-agad? Hiwalay na naman po sila noon ni tatay. Bali nung 2011 pa po. Grabe naman. Bakit hindi ka sumama sa nanay mo? Di ba ganun kadalasan pag naghihiwalay ang mag-aasawa? Sa babae na pupunta yung mga anak? Sa kanya nga po ako dapat sasama. Kaso pinaiwan niya ako kay tatay. Para daw po may kasama siya sa buhay. Matanda na rin po kasi ang tatay ko noon Pero maayos naman ang trato sa'yo ng pamilya ng tatay mo. Maayos naman po. Mababait naman po sila, lalo na po si Lola. Sinong nagpapaaral sa'yo ngayon sa kolehiyo? Si Tia po, bali ate po ni tatay. Maswerte ka pa rin kasi merong nagpapaaral sa'yo. Magsikap ka nang makapagtapos ka anak. Kasi pag nagkataon, ikaw pa lang ang makapagtatapos sa inyong magkakapatid. Hindi po ba nakagraduate ng college si ate? Hindi Nag-asawa na agad yung ate mo. Saka wala rin naman akong pampaaral sa kanya noon. Kaya nagtrabaho na lang siya para makatulong sa amin. Pagdating kasi namin nun sa Zamboanga, nakituloy kami sa bahay ng lolo at lola mo. Tapos namasukan ako bilang labandera, planchadora, tagalinis ng kubeta, at nagtindera rin ako ng mga gulay sa palengke. Doon ko na nakilala yung kinakasama ko ngayon at tatay ng pinakabunso kong anak na babae. Ibig sabihin, may iba pa po pala kayong mga anak? Oo. 3 rin ang anak namin nung kinakasama ko. 2 lalaki saka 1 babae. Anak nyo rin pala yung maliit na batang yun. Kala ko apo nyo na Akala ko pinsan siya ng mga pamangkin ko. Naku, hindi. Magkaedad lang sila pero magtsahin talaga sila.
Marami ring napagkakamalang apo ko siya, pero anak ko talaga. Sa bagay, sino bang mag-aakala na magkakaanak pa ulit ako sa edad kong to? Ganun yata kapag madaling mabuntis eh. Papa Dudut, dapat masaya ako dahil sa wakas ay nakita at nayakap ko na ang biological mother ko. Pero wala akong maramdaman ni katiting na ligaya ng mga panahong yon. Oo, at maayos ako nakipag-usap sa kanila, lalo na sa mama ko. Pero hindi ko talaga mahanap sa puso ko yung kaligayahan na nararamdaman ng ibang anak na pinaampon at pagkalipas ng mahabang panahon ay nakita ang tunay na magulang. Para sa akin ay normal na araw lang yon. Naisip ko pa nga na sana'y matapos na ang araw na yon para makauwi na kami ni Lola. Pagod na pagod din kasi ako noon sa mga pamangking ko sa ate dahil sobrang lilikot at ligalik. Dagdag pa yung bunsong kapatid kong babae sa mama ko. Hindi ako sanay sa mga bata kaya para bang na-culture shock ako noong nagkita kami. Bali ang ate ko kasama ang asawa niya at 2 anak na lalaki. Si mama kasama ang bunso niyang anak na babae sa bago niyang kinakasama. Ako at si Lola ang nagkita-kita ng araw na yon. Yung iba kong mga kapatid ay nasa Zamboanga. May isa nang namatay dahil sa heart problem na aminado akong kinalungkot ko. Nang natapos ang araw na yon, tahimik lang ako habang pauwi kami ni Lola sa bahay. Nag-alala pa nga siya dahil akala niya may sakit ako. Pero sinabi ko lang sa kanya na napagod lang ako ng husto. Papadudot ng sumunod na araw ay nakita ko na lamang na naka-upload na sa Facebook ang picture namin ng biological mother ko kasama ang half-sister ko. Ate ko, mga anak niya at mister niya. Marami sa mga kamag-anak namin ang nag-like ng mga picture. Pero meron din akong nabasang comment na masaya raw sila dahil sa wakas ay nagkita-kita na kami. Habang tinitingnan ko ang mga picture namin ay hindi talaga maitatanggi na para kaming pinagbiyak na bunga ng ate ko. Kamukha ko rin ang mama ko pero habang tumatagal ay bigla na lamang akong naluha kaya tinigilan ko na ang pagtingin sa mga pictures. Kaso'y kinahaponan ding yon ay galit na umuwi ang tiyahin ko galing sa trabaho niya sa Maynila. Dali-dali raw talaga siyang umuwi sa amin sa pagsanhan dahil nakita raw niya ang mga uploaded picture namin ng biological mother at mga kapatid ko na nakatag sa akin sa Facebook. Pinagalitan niya rin si Lola dahil pumayag na makipagkita ako sa totoo kong nanay. Katuwiran ni Lola wala naman daw masama doon dahil naging maayos naman ang lahat. Pero ayon ng tiyahin ko na umiiksena sa buhay ko ang mama at mga kapatid ko lalo ngayon na nag-aaral pa ako. Baka raw mawala ako sa focus dahil sa kanila na sa totoo lang ay nangyari ng mga panahong yon, Papadudot. Anak naman, bakit hindi ka sumama sa amin ng mga kapatid mo nung dumalaw kami sa puntod ng papa nyo? Akala ko pa naman makakasama ka. Wala naman po akong pinangako na makakasama ako. Ang sabi ko po, titingnan ko. Pero ayun nga po, busy po ako sa school. Kahit na, minsan lang naman tayo pumunta doon ng magkakasama. Ano pong kahit na? Ibig sabihin, gusto niyong umabsent ako para lang sumama sa inyo? Oo hindi ba pwede yun? Di ba pwede namang magpasa ng excuse letter pag a-absent ka? Baka po nakakalimutan niyo na hindi na po ako high school. College na po ako. Nag-aaral ka pa rin naman, pareho lang yun. Ay, hindi po pareho yun. Magkaiba po. Mas mahigpit na po sa college. May mga professor po ako na nambabagsak kapag absent sa klase nila. Kahit isang beses lang po sa buong semester. Kaya po hindi po ako pwede basta-basta na lang umabsent para lang po sumama sa inyo. Sobra ka namang magsalita. Ayaw mo na ba kaming makita? Saan naman po galing yan? Naisip ko lang base sa pananalita mo. Hindi po yan ang ibig kong sabihin. Para sa akin, gano'n na rin yun. Ay, grabe ka, nak. Nakakatampo ka. Bakit naman po kayo magtatampo? Dapat nga po matuwa kayo kasi nag-aaral ako mabuti. Yung pag-aaral mababalikan mo naman sa susunod na araw. Pero yung araw na sana sumama ka sa amin ng mga kapatid
kapatid mo para madalaw yung puntod ng papa mo, matagal uli bago mangyari. Baka nga hindi agad-agad mangyari kasi uuwi na kami sa Zamboanga sa susunod na linggo. Huwag niyo na po akong konsensyahin. Hindi ko naman po ginusto na maging busy nung araw na yun eh. Hindi raw ginusto. Ang sabihin mo, sinadya mong maging busy para hindi makapunta. Kala mo hindi ko napapansin na tahimik ka lang nung unang beses na nakita tayo? Tapos parang naiinis ka pa na nakasama mo yung mga pamangkin mo. O tama ba yon? Noon lang tayo nagkita tapos ganun pang ugali mo? Ano pong mali doon? Sabi niyo nga nun lang kami nagkita. Nun lang din po tayo nagkita. Dapat po ba nagtatatalon ako sa tuwa? Hindi naman sa ganun. Pero sana nakipaglaro ka man lang sa mga pamangkin mo. Nakipaglaro naman po ako sa kanila. Hindi nga lang po matagal kasi napagod kagad ako. Kasi naman ang kukulit nila eh. Natural! Mga bata yun eh. Ano pa bang aasahan mo sa mga bata? Di maglilikot talaga. Sorry po pero hindi po talaga ako sanay sa mga bata eh. Sa bagay, lumaki ka nga palang walang kapatid kaya ganyan ang ugali mo. Wala naman po sigurong masama sa ugali ko. Wala naman pero kakaiba lang sa paningin. Hindi lang po siguro ako sanay. Oo, kasi mas sanay ako sa maingay at magulo dahil marami kami at sama-sama ang mga kapatid mo sa bahay. Masaya naman yung ganon. Masaya rin naman po ako kahit na ako lang po mag-isa sa bahay nila Lola. Siguro sanayan lang po talaga. Pero hindi po ibig sabihin nun masama na po yung ugali ko. Hindi ko naman po kayo binastos nung nagkita tayo, di ba? Hindi lang po talaga ako sanay sa ganon. Kala ko kasi kayo lang ni ate yung makikita ko. Pero nagulat na lang po ako kasi ang dami nyo pala. Nangyari na yon, wala na tayong magagawa. Sana lang sa susunod na yayain ka namin na makipagkita, pumayag ka naman. Huwag mo na kaming pahirapan. Hindi ko naman po kayo pinahihirapan. Sa totoo lang, ako nga po yung pinahihirapan nyo eh. Paano ka naman namin pinahihirapan? Ay, wala po. Huwag yun na pong intindihin yon. Sabihin mo na sa nanay, ano ba yon? Wala po talaga. Huwag yun na rin po akong pilitin na sabihin sa inyo. Ay nako, ganyan ba talaga ang ugali mo? Ay, sige na ma. Bababa ko na po to. Matutulog na po ako. Pagod na rin po kasi ako eh. Uy, sandali lang naman. Maaga pa oh. Gabi na po sa akin ng 10 p.m. Tsaka maaga pa po ako bukas sa school kaya kailangan ko na po talaga matulog ng maaga. Teka lang, may sinasabi pa ako eh. Good night po. Bye. Papa Dudut, alam ko naman na gusto lang sulitin ng mama ko ang mga panahon na nasa Maynila